All right, good morning po muli. Amen. Maraming maraming salamat po. So uh, uh muli, ay ituloy natin yung ating uh, uh, series of uh, lesson on uh, uh, salvation. Ano pa? Uh, last time, ay tinalakay natin ang uh, pananampalataya. Ngayong uh, umaga, ay uh, we will uh, Uh, go through a uh, bible survey on uh, the book of uh, uh Romans ano pa Can you turn your bibles to uh, uh, the book of uh, uh Romans ano pa so uh, una makikita natin na si uh, apostle Paul ay uh, pagkasumulat ay uh, uh, progressive ano pa Uh, Romans uh, chapter 1, ang pinaka uh, key verse dyan ay uh, yung uh, sa verse uh, 16. Ano pa, sabi dyan ay, For I am not ashamed of uh, the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that uh, believe it to the Jew first and also to the Greeks. Ano pa? Kanya makikita natin sa verse 17, ang sabi niya, "For therein is the righteousness of whom of God revealed from faith to faith, as it is written, 'The just shall live by faith.'" Ano pa? So, sa chapter 1 ay makikita natin uh, uh, na tina uh, binanggit dyan yung uh, gospel of uh, uh, Christ. Bakit po? Kasi alam naman natin na ang lahat ng tao ay nagkasala. At uh, nabanggit dyan ay to everyone that believeth, uh, to the Jew first, and also to uh, the Greeks. Pinapakita lang dyan yung distinction ng... Uh, mga Jews uh, referring to the nation Israel, na sila ay uh, napaka uh, sinasabi natin na uh, uh, sila yung uh, talagang uh, uh, at uh, the rise ano po, uh, during uh, uh, the Old Testament period uh, before the death of Christ. And uh, uh, the Greek, ano po, the Gentiles. Now, uh, bakit gospel kasi ang gospel ang solusyon sa problema ng tao ano ba ang problema ng tao na aralan natin to several weeks ago that uh, the problem is sin ano pa? at uh, sin uh, separated us from uh, the presence of god because god is holy hindi pwedeng ang uh, taong makasalanan at ang dios na banal ay magsama ano pa? Pero makikita natin na yung uh uh, uh separation na yon ng uh, uh, sinful men from the uh, holy presence of God ay bin ng uh, gospel ano pa na gospel is the solution uh, to man's problem. And then makikita natin chapter 1 and chapter 2 I A uh, tinalakay dyan, the sin of the world you no know? particularly uh, pagka world ay uh, uh, predominantly i uh, tinutukoy diyan yung mga uh, Gentiles ano pa kaya makikita natin na tinalakay dyan ang uh, kasalanan ng uh, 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 sanlibutan sa uh, uh, Romans chapter 1 at saka sa Romans uh, chapter 2 Now uh, sa Romans chapter 3 naman ay nagsimula na tinalakay ni Apostle Paul ang kasalanan ng mga uh, Hujo, uh, uh the Jewish nation ano pa. Now uh, kanya tingnan natin sa uh, Romans chapter 3 ano pa. Now uh, ngayong umaga ay uh, for the sake of time hindi na natin uh, uh, i-survey yung uh, Romans chapter 1 and 2 verse by verse. Ang gagawin na lamang natin ay uh, yung uh, Romans chapter 3 hanggang Romans chapter 5 tayo. Now, uh, bakit ko pinili yung Romans chapter 3, 4, and 5? Kasi yan ay nasa gitna ng Romans 1 and 2 and then, uh Romans 6 uh, 7 uh, and 8 Ano pa Now uh uh kasi sabi ko nga sa inyo uh, progressive uh sumulat si uh, Apostle Paul ano? Now, uh, after 8 naman pagkatapos ng Romans chapter 8 ay Romans uh, chapter 9 10 and 11 Okay. Ang tawag naman natin dyan sa uh, mga chapters na yan, Romans chapter 9, 10, and 11, ay mga parenthetical chapters. Bakit? Kasi uh, magtataka kayo bakit uh, sa development ng pagsulat ni Apostle Paul from 1 to 8, e eh, biglang nasingit yung 9, 10 and 11 na precisely para sa Israel. Kanya tinawag 'yan na parenthetical chapters sapagkat after ng uh, 11, 12 to 16 are all practical applications ng mga diniskas ni Apostle Paul from chapters 1 to uh, ano, to 8. Kaya nakita niyo ba yung ano yung uh, uh, pinaka outline ano uh, chapters one chapter 1 I uh, the importance of the gospel because the gospel is the solution to man's problem which is sin so diniskas uh, uh chapters 1 and 2 yung kasalanan ng uh, gentile nations marami yan and then chapter 3 tinalakay yung kasalanan ng uh, jewish nation uh, 3, uh, 4, and 5 ay mahalagang doktrina patungkol sa doctrine of justification. And then 6, uh, 7, and 8 ay napakahalagang mga chapters. Ano po? Chapter 6 is the power of sin sa buhay ng mga tao. Whether you are uh, unbeliever or uh, a uh, save lalo na dahil sinulat ito para sa mga mananampalataya ay na experience natin yung power of sin because we are still in the flesh ano pa now uh, uh, chapter 7 ay uh, tinatalakay naman dito yung uh, circumcision of the flesh or yung circumcision yung application ng circumcision of Christ ang circumcision kasi ay ito ay uh uh, uh result ng covenant ng Panginoon uh, with uh, uh, Israel. Yung uh, process ng circumcision is the cutting off of the uh foreskin, alam ano po. Now spiritually, tinuturo tinatukoy ni Apostle Paul dyan na yung circumcision of the flesh ay hinihiwalay yung ating kaluluwa, kung sino talaga tayo, from our flesh. Naalala nyo nung pinag-aralan natin yung uh, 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 earlier on, na ang tao ay tripartite being, di ba? Uh, spirit, which is the God consciousness of men. Soul, the self-consciousness of men. And then yung... Uh, Flesh is the world consciousness of men dahil ang tao ay makasalanan ay uh, uh, ganyan ang ano ganyan ang katayuan natin we are separated from god because we are what spiritually dead yung uh, spiritual death na tinutukoy sa bible eh hindi patay na para walang magagawa pag sinabing death kasi sa bible ay separation ano so yung kaluluwa natin ay spiritually dead sapagkat hiwalay sa Panginoon pero tayo ay uh, sabi nga dahil spiritually dead parang uh, ang tinatawag diyan ay uh, living dead ano parang zombie bakit kasi yung kaluluwa mo atat sa uh, laman nawawap uh, ang laman ay uh, pinayanan uh, ng ano yan ng uh, Ah uh, kumbaga uh, uh, vehicle ng uh, kasalanan. Kanya kung ang soul ay uh, attached sa body eh makikita natin ah uh, uh, patay uh, pat ang ano man ang gawin ng katawan eh, kasama yung uh, uh, kaluluwa. So yun yung tinatawag natin sa chapter 6 na power of sin. Sa chapter 7 ipinapakita yung ah uh, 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 circumcision of the flesh. Yung paghihiwalay ng ating kaluluwa from the flesh. Kanya diyan, binigyan ni Apostle Paul ng uh, uh, illustration, yung uh, uh, relasyon ng mag-asawa. Hanggat ang uh, mag-asawang parehas na buhay, eh sila ay hindi pwedeng maghiwalay. Pero kapag ka ang isa ay patay, malaya ka na. Malaya ka na na mag-asawa ng iba. Pero hanggat buhay pa, eh hindi po pwede. So sa chapter 7, ipinapakita na uh, we need to be circumcised uh, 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 spiritually, the circumcision of Christ, para mahiwalay yung soul from uh, the flesh. Kanya ngayon, nagkakasala ang katawan, But the soul is eternally secure in Christ. kaya sinasabi natin na hindi na tayo uh, mawawala yung kaligtasan natin. Bakit? Kasi ang nagpahiwalay sa atin sa Diyos ay kasalanan. Kasalanan, pinatawad ng kumpleto. Kanya tayo po ay bagamat nagkakasala, eh hindi na mawawala ang kaligtasan natin sapagkat hiwalay na tayo sa nagagawa ng laman, yung kaluluwa. Ano po? Hiwalay na doon sa nagagawa ng laman. Then, pagdating naman sa chapter 8, ay ipinapakita kung ano ang uh, uh, idudulot ng isang pamumuhay na ginagampanan natin under the power of the Holy Spirit. Kaya ano yung mga predominant na mga A uh, verses na makikita natin sa Romans chapter 8 na nothing shall separate us from the love of God. Di ba? Kanya, makita natin kahit na kasalanan, ano po, ay hindi na makakapaghiwalay sa atin. Sapagkat dati, yung soul at saka yung body magkasama, iisa. Kanya, pag ang tao, nag pag ang laman nagkasala, kasama yung kaluluwa nagbabayad ng kasala ng ano ng uh, Uh, konsekuensya, yung kaluluwa. Kanya, ang taong nagkasala ay mamamatay. Saan pupunta? Sa impyerno. Hindi lang mamamatay physical, mamamatay spiritual, spiritually dead, at meron tinatawag na soulless death. Na yung kaluluwa ng taong hindi naligtas, e pupunta sa eternal death. So, there are three kinds of death. Ano pa? Kanya, kinakailangan mahiwalay yung kaluluwa mula doon sa laman. So, nakita ninyo, ano? Yung compartmentalization ng pagsulat ni Apostle Paul. One and two, uh, gospel, because he is addressing the sins of the world, particularly, una yung Gentiles, and then, uh, chapter three, ay uh, yung uh, uh, kasalanan ng mga Hudyo. Okay, buksan nyo yung Bible sa... Uh, Romans uh, chapter 3 uh, Romans uh, chapter 3 Look at uh, uh verse 1 I hope uh, it is clear sa inyo yung ating ano no bakit uh, uh, pinili ko na uh, tayo ay uh, mag-conduct ng survey on the book of Romans beginning from uh, uh, chapter 3 uh, ano po Now, sabi rito sa verse 1, ay uh, uh, ganito, What advantage then hath the Jew? So pagkat dito, uh, -di discuss niya na uh, uh, partly from chapter 2 hanggang chapter 3, uh, the sin of uh, uh, the Jewish nation. What advantage then hath the Jew, or what profit is there of... Uh, Uh, the circumcision. So, uh, kita niyo ha, pinakita ko sa inyo kanina, mahalaga yung uh, circumcision. Circumcision uh, is the uh, uh, sealing of the covenant of God with the nation Israel. Ano daw ang prophet nun? For the Jews. Ano? Sabi sa verse 2, Much in every way, chiefly, because that unto them were committed the oracles of God. Pag sinabing oracles of God, ay the word of God. Particularly, yung tinatawag na the law of Moses. Kaya makikita natin, isa sa mga peculiarities ng uh, uh, bansang Israel is uh, they have uh, the law of Moses. Kaya sabi nito sa verse 3, For what if some did not believe? Paano ngayon kung merong hindi sasampalataya? Shall their unbelief make the faith of God without effect? So, your circumcision has something to do with the sealing of the covenant of God with the nation Israel. Kanya dito, ang argumento ni Apostle Paul, e paano kung magfail ang uh, uh, Israel at hindi sila sumampalataya, at hindi nila mafulfill yung kanilang part of uh, the covenant. Sabi rito, shall their unbelief make what? Ano yung word? Faith of God. Notice the preposition of. Okay? So faith of God. Ang Diyos pala, may pananampalataya din. Alright? So, uh, pag sinabing faith of God, eh yan ay tumutukoy sa pagiging trustworthy ng Panginoon. Sapagkat so, meron siyang covenant uh, with the nation Israel, eh mapapanghawakan nila, mapapanghawakan natin, na ang Diyos ay tapat na, kahit na sila ay magfail, the Lord will always keep His part of the covenant. nawa niyo mga kapatid. So sabi diyan, the faith of God uh, shall their unbelief uh, make the faith of God, yung pagiging trustworthy, yung honor ng Panginoon, yung kanyang pangako uh, without effect. Ganon din ba? Dahil hindi sila tumupad, tatalikuran na rin ng Panginoon yung kanyang uh, uh, pangako with uh, Uh, Israel. Ano sagot na ni Apostle Paul sa verse 4? God for Ano po? Kanya ninyo uh, yung mga uh, uh phrase na ito sa chapter 3, uh verse 3. Marami yan eh sa chapter 3. So magsisimula tayo sa faith of God. So ano yung tinutukoy diyan? Pananampalataya ng Diyos na tumutukoy sa kanyang trustworthiness. Ano po? Na ang Diyos mayroong plano at ang Kanyang plano ay siguradong matutupad. Ano man ang ipinangako ng Panginoon ay siguradong mangyayari. Bakit? Kasi sa Kanyang katapatan ay hindi naman nawawala yung Kanyang uh, uh, attribute na Siya ay omnipotent, ibig sabihin, all-powerful God. Walang pinangako siya na hindi niya kayang gawin because he is omnipotent all powerful kaya makita natin sa Genesis chapter 3 is yung tinatawag na the face of God verse 4 God forbid uh, hindi ang Diyos kagaya ng tao na ngako ngayon bukas eh disregard ang kanyang uh, A pangako ye yeah, let a uh, god be true but every man a what a liar as it is written that thou mightest be justified in thy sayings and mightest overcome when thou art judge ano para dumating dun sa uh, pagkakataon na wala tayong uh, maibibintang sa diyos ano kanya Uh, lahat is all about God. God is faithful. God is trustworthy. Lahat ay uh, uh, wala tayong ma masasabing uh, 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 kapintasan ng uh, uh, Panginoon. Kaya sabi doon, that thou mightest be justified in thy sayings. Ano po? Ibig sabihin ng justified in thy sayings, eh yung sinasabi ko nga sa inyo kanina na trustworthiness ng Panginoon, and thou mightest overcome when thou art judged. Kanya nga, ang Panginoon lang ang may karapatang humatol. Ano po? Sapagkat He is a righteous God. Now, uh, sa verse 5, ay meron tayong manonotis na kagaya na nanotice natin sa uh, chap, uh, sa verse 3. O, tingin niyo sa verse 5. If our righteousness command the righteousness of God, what shall we say? Is God unrighteous who taketh vengeance? I speak as a man. God forbid, for then how shall God judge the world? Sa verse 5 ay makikita natin yung tinatawag na righteousness of God. Again, makikita natin yung preposition, puro of yan, ano po, sa chapter 3. Uh, una, yung faithfulness of God. Then, verse 5, I righteousness of God. For if our righteousness commend the righteousness of God, what shall we say? Is God unrighteous who taketh vengeance? Anong ibig sabihin ito? Sabi dito, if our unrighteousness naging daan for God to reach out to men, diba? Kasi uh, tinalakay sa chapter 1, yung uh, gospel of God. Ano pa? So, kung ang ating unrighteousness ang nagtulak sa Diyos para i-extend niya ang kanyang righteousness sa atin, eh sinasabi dito, may inconsistency sa Panginoon. Bakit pag nagkakasala tayo, pinarurusahan niya tayo? Okay? Kaya sabi diyan, uh, what shall we say then? Is God unrighteous who taketh vengeance? Sabi ni Paul, I speak as a man, God forbid. For then, how shall God judge the world? Kanya nga ang Diyos ay just in uh, judging the world sapagkat talagang all, reason, all reasons point to man's failure to keep uh, righteousness on his own effort. Pinapakita rito na kung wala ang biyaya ng Panginoon, eh, hindi tayo makakapamuhay ng buhay na merong kabanalan. Ano po? Kanya, in all dispensations, marami po yan, ano po, na-discuss na natin. Uh, hindi ko na i-discuss kasi meron akong tendency na kapag i-discuss ko yun, oh, mahaba ako. So, uh, in all dispensation, isa lang ang makikita natin ano po na without the grace of God man left to himself will always always what uh, ruin uh, himself. Meron akong uh, uh, sinulat na uh, it is a follow up doon sa sulat ng isang uh, uh pastor na Ah, uh, a uh, sumulat ng uh, uh, wala na daw temptation pagdating ng millennial reign. Sabi ko, yes, wala ng temptation sa millennial reign. Bakit? Kasi walang tempter. Sino ba yung tempter? Si Satan. Si Satan ay nakakulong for 1000 years habang ang Panginoon nagahari dito sa lupa for 1000 years. So kung walang tempter, There will be no temptation. Pero I uh, took a one step higher doon sa proposition niya. Tanong ko ay ganito. Lahat kasi nang papasok sa uh, millennial reign from that period of tribulation ay mga mortal people, both Jews and Gentiles. Pag sinabing mortal, eh nasa kasalanan pa. Kaya yan yung ina-address natin ngayon, ano, na uh, chapter 6 is the power of sin in the flesh. Chapter 7 ng Book of Romans ay kinakailangan mahiwalay ang uh, soul from the flesh. Bakit? Kasi kung hindi, lahat ng gagawing kasalanan ng flesh, damay ang kaluluwa. Kanya hindi ka maliligtas kasi ang kabayaran ng kasalanan ay ano? Ay kamatayan, All right. So, uh, uh, ganun yung uh, uh, mangyayari. So uh uh asabi rito ay uh, ano ba yung uh, nasa isip ko uh, uh, For then how shall God uh, judge the world ano pa kanya ang panginoon ay merong uh, uh, karapatan na uh, i-judge ang uh, sanlibutan Again Uh, pagating sa verse 7 uh, ay meron naman tayo makikita na uh, uh, ganitong phrase. Sa verse 3 ay faith uh, of God. Sa verse 5 ay yung uh, uh, the righteousness of God. Sa verse 7 ay ito naman. For if the what? Truth of God. Hath more abounded Through my lie unto His glory. Bakit my lie? Sapagkat so uh, sinusuportahan lang niya, yung sinasabi niya, na ang righteous lang at ang matapat lang ay ang Panginoon. And all men, including Him, are what? Liars. Okay? Kaya dito, kung sasabihin ninyo na ititake ninyo ang aking salitang ito, sulat niya sa mga uh, Roma, uh, taga-Roma, ay, sabi niya, for if the truth of God had more aband, abounded through my lie unto his glory why yet am I also judged as a sinner. So makita natin kung uh, pa deeper doctrine, ay kahit Apostle Paul may dilemma rin, which is uh, later on idi yan sa uh, chapter 7, uh, ano, sabi niya, eh, ako na nga ang nangangaral ito, pero bakit uh, I am also judged as a sinner? Ano, bakit? Kasi, yung sinasabi niya, ay galing sa salita ng Diyos. This is the revelation of God to him. Kaya sa verse 7, uh, sabi niya, ay the truth of God. Ang katotohanan ay sa Diyos. Mga kapatid, ganito lang po ang ating pagbabatayan. Ang ating authority is the Word of God. Ang mga pastors, ang mga preachers, ay tinatawag na mga truth agents. Ano po? Sila ang ginagamit ng Panginoon para ipangaral ang salita ng Diyos. Pero, may tendency na ang tao malihis sa katotohanan ng Diyos. Kanya tayo po ay mas higit na nagtitiwala sa kung ano ang sinasabi ng salita ng Diyos hindi sa kung ano ang sinasabi ng tao. Kung hindi tayo uh, dapat uh, maging final authority natin ang uh, uh, salita ng Diyos. Maging yung tradisyon na nakamulata natin na naipasa sa atin hindi 'yun ang tradisyon. Ang tradi, a a uh, uh, ang ano ang authority natin. So paget ang tradisyon ay pabago-bago. Ano po ang uh, uh, authority natin? The word of God. Ano po? look at uh, verse 8. And not rather as we be uh, uh, slanderously uh, reported as some affirm that we say, let us do evil that good may come, whose damnation is just. Ano po? Now, uh, kasi nga, pinakita rito na yung unrighteousness of man ang nagdala para ang Diyos i-extend niya yung kanyang uh, righteousness sa atin uh, sa pamagitan ng kanyang uh, biyaya. Later on, ay ide-discuss din na ni Apostle Paul na kinakailangan ba tayong magpatuloy sa kasalanan para ang biyaya ay sumagana? Of course, hindi po, ano? Kasi kasalanan ang maghihiwalay sa atin sa Diyos, ano? At kasalanan o oh, kas kasalanan ang nagpahiwalay sa atin sa Diyos. Huwag nating pahintulutan na yung kasalanan ngayong ligtas na tayo ay maghari sa ating buhay. Huwag nating gawing excuse na yung pagpapatawad ng Diyos, yung biyaya ng kaligtasan ay magindaan para tayo ay magkaroon ng lisensya para magpatuloy sa kasalanan. Look at verse 9. What then Are we bet better than they? No, in no wise, for we have uh, before proved both Jews and Gentiles, they are all under sin. So sa harapan ng Diyos, lahat ng tao, both Jews and Gentiles, bakit binabanggit parate ang Jews sapagkat so, Israel is a chosen nation of God. Talagang merong uh, uh, prominence ang uh, Israel over all nations in the Old Testament prior to the death of Christ. Pero kinokonclude ng salita ng Diyos na both Jews and Gentiles that they are all under sin. hindi sinabing all are under the law, ano po? But all are under sin. Israel is under the law. Gentiles have never been under the law. Bakit? Yung law of Moses, para sa Israel lang yun. Hindi yun para sa mga Gentiles. Naintindihan po ninyo mga kapatid. Kanya dito, napaka-clear ng sinabi ni Apostle Paul, both the Jews and the Gentiles are under sin. Meron lang talagang isang unique na paraan na ginamit ang Diyos o ginawa ang Diyos para Kanyang kumbinsihin ang Israel sa kanilang kasalanan. At yan ay sa pamagitan ng batas. Alright. Look at uh, uh, verse uh, 10. Ano sabi sa verse 10? As it is written, there is none righteous Ano pa? So, na-discuss doon sa uh, verse 5, the right, the, uh, sa verse 7, uh, yung righteousness of uh, God. Tama ba ako? Verse 7 nga ba yung uh, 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 righteousness of God? Tama? Righteousness of God uh, is verse 5. Uh, ano po? Verse 5, ang uh, uh, righteousness uh, of God. All right. So makikita natin dito na uh, there is none uh righteous. Ano po? Walang uh, uh, matuwid. Ano po? Kaya makikita natin ang righteousness na meron ang mananampalataya is the righteousness of Christ. Na kung paano natin nakuha 'yon later on ay uh, uh, makikita natin. Particularly pagdating natin ng uh, uh, chapter 5. Uh, ano po? Now, ano sabi rito? Verse 11. Uh, there is none uh, uh, that understandeth, there is none that seeketh after God. Ano po? Marami tayong makikita dyan na mga patutuo. Ano? Walang... Uh, Uh, nakakaunawa. Napag-aralan na natin yan sa 1 Corinthians chapter 2. Si Paul din ang nagsulat noon. Ano? Na sa 1 Corinthians chapter 2, na without the help, uh, illuminating power of the Holy Spirit, eh walang uh, makakaunawa na salita ng Diyos. Ano po? Lalong-lalo lalo na kung ikaw ay hindi mananampalataya. And there is none that seeketh after God. Kanya nga yung uh, uh, tearing down of uh, the uh, curtain Uh, in the temple ay uh, makikita natin significantly uh, uh, that the, the curtain separating the uh, holy place uh, from the most holy place was rent from top to bottom. Ano po? From top to bottom. Hindi from bottom to the top. Hindi from side to side. Ano po? Bakit? Kasi ipinapakita doon na It was God who reached down to men. It was a man who reached up to God. Kanya, as ang sulat ko rin, uh, noong nakaraang araw, worship is not uh, performance-based. Ano po? It is faith-based. Kanya, tayo nagwa-worship ay sapagkat puro of God. Ano po? So, uh, uh, faithfulness of God, truth of God righteousness are uh, are uh, of God ano po uh, lahat yan ay uh, uh, pinapakita natin na lahat ay uh, uh, sa Diyos wala tayong uh, uh, sa atin ano po Look at, uh, verse uh, 12 they are all gone out of the way they are together become what unprofitable There is none that doeth good, no, not one. In the book of Isaiah, makikita natin na ang sabi ng Panginoon, our righteousnesses, lahat ng pwede nating masabi na katwiran natin, mabuting ginagawa natin. Pagdating sa harapan ng Diyos, ang katumbas nun, filthy rags. Yung filthy rugs na yon, kung talagang pag-aaralan natin, hindi lamang mga rugs na pinagpupunasan ng ating mga uh, uh, footwear pagkagaling sa labas bago pumasok. Kundi yun ay uh, maialin tulad natin sa mga bandages ng sugat. Maintindihan ito ni uh, uh, Ivan, ano? na pagka pinalutan ng bandage, so ia-absorb nun ang lahat ng mga uh, uh, blood, lahat ng mga pus o lahat pupunta doon. Pagka inalis din dressing yun, ganun karumi, ano, itinatapon yon. So, mahita natin, ganun ang katumbas ng ating mga righteousnesses uh, before uh, God. Look at verse 13. Their throat is an open sepulchre. With their tongues, they have used deceit. The poison of us is under their lips, whose mouth is full of cursing and bitterness. Their feet are swift to shed blood. So 13 and up uh, uh, to 15. Eh dalawang uh, body parts ang tinutukoy dyan. ano? Mostly eh yung ating tongue, yung ating mouth. So very consistent 'yan, maging sa sinulat ni James na si James kinakailangang mag uh, uh, devote ng isang chapter sa kanyang aklat, James chapter 3 na tinuk- uh, tinalakay niya yung ano, yung uh, uh what a tongue Can do, okay? So sabi dyan, Ay uh, talagang uh, their truth is an open sepulcher. With their tongues they shall use deceit. Ano po? The poison of us is under their lips, whose mouth is full of cursing and bitterness. Kanya nga ngayon, Bakit kinakailangan natin na uh, pagka merong kasunduan ay kinakailangan meron tayong contract signing. Bakit may covenant ang Panginoon, ano? Bakit merong manifestation na magpapaalala sa tao, ano? Uh, at sa Diyos ng uh, ating ng kanilang uh, kasunduan, ng ating covenant uh, uh, with uh, the Lord. Bakit? Sapagkat ang tao po likas na ano yan, sinongaling uh, yan, ano? So uh makikita natin na uh, ngayon, yan ang sinasabi, bukas iba na, ano? Kanya ako ang prinsipyo ko po, personal na guidelines ko. Pagka talagang seryoso ang usapan, dapat nakasulat. Kasi pagka uh, telephone conversation o uh, uh, ano lang, verbal communication lang, eh ang hirap patunayan 'yan, ano? sa legal process. Bakit? Eh, sino ba ang nakarinig ng usapan ninyo? Kanya ngayon, eh, kinakailangan written. Sa written contract naman, eh, kinakailangan hindi lang kayo ang nagpirmahan. Merong witness in your favor, may witness sa favor do sa kabila. Bakit? Kasi may pagkakataon na may tinatawag na breach of contract na talaga, ang tao ay kakalas doon sa kanyang commitment. Naintindihan niyo mga kapatid? Ano po? Bakit? Kaya sabi jam pangalawa, their feet are swift to shed uh, blood. Bakit? Kasi talagang ang tao, ganyan, ano, uh, hanggang makakatakas, ay tatakas. Look at verse 16. Destruction and misery are in their ways. And the way of peace have they not known, there is no fear of God. Kita nga sa verse 19. Ano? O verse 18. Ang sabi dyan, there is no fear of God before their eyes. Kaya tinitingnan natin na panibago, eh yung sinasabi dyan sa verse 18 na fear of God. Pagkatakot, natakot na tayo ay uh, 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 may pag sa ating uh, panginoon. All right, look at uh, verse uh, 19. Now we know that what things soever the law saith, it saith to them that are under the law that every mouth may be stopped, and that ano sabi diyan? All the world may become guilty before God. Now, uh, pag si Paul ang nagsabi, pagka sinabi niya, all the world, dalawa po ang ibig sabihin niyan. Ano yung all the world before the cross of Calvary, prior to the death of Christ, and what is all the world after the death of Christ. Okay? So, uh, prior to the death of Christ, ang all the world ay una, ang uh, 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 dominant dyan ay Israel, at ang lahat ng bansa nasa ilalim ng Israel. Are you with me? Kanya makikita natin, all the world may become guilty before God. Mga kapatid, uh, hindi ko kasi alam kung... Uh, um, madadaanan ko ang mga verses ano sapagkat right now I am distracted. Maraming pumapasok sa isip ko. Ano po? Uh, kanina ko pa nga meron akong sasabihin na kalimutan ko eh, ano. Kaya uh, pray for me as you listen. Uh, uh as sinasabi rito ay uh, ang uh, ang blessing ng buong sanlibutan prior to the death of Christ ay through Israel. Right? pag nakakasunod ang Israel pagka pinagpapala ang Israel the entire uh, uh, world ang mga lahat ng bansa na magpapasakop uh, uh, sa batas ng Diyos through Israel I bless together with them ang tanong anong mangyayari kung yung gagamitin ng Panginoon Israel na sa kanilang pagsunod ay pagpapala paano kung sila hindi makakasunod di hindi sila pagpapalain paano yung ibang bansa na ang pagpapala nakadepende sa kanilang pagsunod naunawaan niyo mga kapatid see so dapat makita natin yan ano po that all the world may become guilty before god kanina sinabi ko sa inyo na yung law of moses was given to israel never to the Gentiles. Who broke that law? Israel. Dahil na broke nila yung law of Moses, they are guilty. So therefore, all other nations na ang hope para pagpalain ng Diyos is through Israel, pati sila guilty before God. Naintindihan niyo mga kapatid? Because blessing must come through Israel. Look at verse 20. Therefore, by the deeds of the law, there shall no flesh be justified in his sight. The word therefore is a word of conclusion. Therefore, by the deeds of the law, there shall no flesh be justified in his sight. Talking about sin. Ngayon, ang tinutukoy ni Apostle Paul, justification. Are you with me? Justification, which is the answer to man's sin. Verse 20 plainly tells us na yung justification na dapat na mapasa atin ay kailanman hindi sa pamamagitan ng batas sa pagkatasabi rito, uh, for by the law is the knowledge of sin. Napag-aralan natin, many Sundays. Kaya makita ninyo, no? Uh, ang galing ng Panginoon sa Metro Laguna Baptist Church. Maging yung mga aral natin, progressive din. Ano? At uh, ang Panginoon ang nagdadirect sa atin. Na noon ay pinag-aralan natin, what is the purpose of the law? The purpose of the law is never for the justification of Israel and other Gentile nation before the death of Christ. sapagkat the purpose of the law is what the knowledge of sin. kung walang batas, eh hindi natin malalaman kung uh, uh, ano yung uh, uh, kasalanan. bakit? kasi yung batas eh siya yung nag-provide ng ano ng perimeter fence ano pag sinabing no trespassing kung walang bakod kailan mo malalaman na nagtrespass ka Di ba? kanya yung law hindi lang knowledge of sin kundi law becomes a uh, transgression dati ang tawag kasalanan ngayon ang tawag transgression na. Bakit? Kasi na-define na kung ano yung kasalanan. Who defines sin? Dalo. Are you with me? Sa so, maliwanag po yan, ano? Uh, verse up, uh, 21. But now, the righteousness of God. Inulit lang ito from uh, verse 5. Uh, uh, ano po? So, yung righteousness of God, muli makikita natin dito sa verse 21 at saka verse 22. Tingnan po ninyo. But now, the righteousness of God. Hindi righteousness of man, ha? wala tayong righteousness sa sarili natin. Kung meron man tayong righteousness, eh, it is the righteousness of God. So sabi dyan, the righteousness of God without the law. Hindi kailangan ng Diyos ng tulong ng uh, uh, batas ni Moses para maipakita ano ang katwiran ng Diyos. Sabi diyan, being witnessed by the law and the process ah, uh, prophets. Verse 22, even what? The righteousness of God which is by faith. Okay, pakipansin ninyo ito mga kapatid. Hindi natin ito i-discuss ngayon. Pero, by faith of Jesus Christ. Okay? Nakita nyo ba yung praise dyan? Na faith, hindi in ang proposition, kundi faith of Jesus Christ. Alright. Kanina, merong faith of God. Pinakita ko sa inyo, na may uh, pananampalataya na pinatutungkol sa Diyos. Alright? So, yung pananampalataya na yon is the trustworthiness of God. Yung Kanyang plano, particularly in addressing the sin of mankind. Dito sa verse 22, ina-address ng Panginoon yung uh, kasalanan ng tao, through His righteousness, sabi ng Bible, by the faith of Jesus Christ. Now, pag sinabing faith of Jesus Christ, tumutuho ito sa pagpapasakop at pagsunod ni Kristo sa plano ng Diyos para ang tao maligtas. Alright? So, diba, try on God. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Paano natin madidistinguish ang uh, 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 three persons na yan uh, pagdating sa plano ng kaligtasan? God the Father planned the salvation of men. Sino ang, sumuno, ang tumupad nun? Jesus Christ. Sino ang nagpapaunawa sa atin yan? through His Word, the Holy Spirit. Kanya yung pagsunod ng Panginoon sa so Kristo to the face of God. Yung plano ng Diyos para sa kaligtasan ay mangyayari din at nangyayari din through the faith of Jesus Christ. Yung pagsunod at pagpapasakop ng Panginoon sa so Kristo to the plan of God tayo ngayon, no, maunawaan natin ang Ibanghelyo, ay sumampalataya. Yung pananampalataya natin na nagligtas sa atin, ang tawag doon, faith in Christ. Are you with me? Pero ang nagligtas sa atin is the faith of Christ. Kasi kahit na tayo sumampalataya kay Kristo, kung hindi naman natupad ng Panginoon sa Kristo, ang plano ng Diyos, walang kabuluhan yung pananampalataya natin. Are you with me? Diniscuss yan sa 1 Corinthians chapter 15. Ano po, Na maging yung resurrection ng Panginoon su Kristo. Kung hindi natupad yung plano ng Panginoon na Christ will triumph from the dead through His resurrection, eh even our faith is dead. Di ba sabi doon? Kanya, meron tayong Uh, pananampalataya, faith in Christ, pero nakasalig yung ating pananampalataya kay Kristo on the faith of Christ toward God. Mal maliwanag po ba yan mga kapatid? Alright, so uh, makikita natin na uh, sa verse 19 ay uh, fear of God, 21 ay ipinakita ulit ang uh, uh, righteousness of God, pero sinabi ko dyan, tingnan nyo lang, inotis notice ninyo, yung tinatawag na by faith of Jesus Christ. Whose faith? Jesus Christ. Okay? Yung faith in Christ, kaninang pananampalataya? Atin. Pero ang tinutukoy dito sa verse uh, uh, 22 ay pananampalataya. Hindi natin, kundi pananampalataya ni Kristo. Alright? Pagka faith of Christ, pananampalataya ni Kristo, yung kanyang pagkapasakop, pagsunod sa plano ng Diyos sa kaligtasan, yung faith in Christ tumutukoy sa ating pananampalataya kay Kristo. Are you with me? So, verse uh, uh, 22, unto all, unto all, and upon them all that what? that believe believe in Christ okay so pananampalataya na natin yon okay for all have sinned and what come short of the glory of God now i want you to notice verse at 20 uh 24. pero meron pa tayo na miss pala sa verse at uh, 22 ano po Uh, uh, faith of God, or, uh, saan yung tinatawag na forbearance uh, of God? Verse 22 ang nakalagay sa akin dito. Ah, parang uh, baka madaanan na lang natin mamaya yan. Alright. So, uh, uh, ngayon makikita natin uh, sa verse at, at uh, unto you at two even the righteousness of god which is by faith of jesus christ unto all and upon all them that believe for there is no difference difference between whom the jews and the gentiles for there is no difference for all have sinned and come short of The glory of God. And by the way, uh, uh, ano lang to, uh, side trip. Yung uh, praise na for there is no difference, dalawang beses siya nabanggit dito sa book of Romans. Ano pa? Kanya makikita natin na sabi diyan uh, sa verse uh, 22, for there is no difference, pare-parehas lang ang lahat ng tao, the Jews and the Gentiles. Ano ang pagkakapare-parehas ng lahat ng tao? Sagot ay nasa verse uh, 23. Ano sabi doon? For all have sinned and come short of the glory of God. So, lahat ng tao, pantay-pantay. Anong pagkakapantay-pantay ng lahat ng tao? Lahat ng tao, makasalanan. Now, uh, uh, makikita natin yung second praise na For there is no difference sa Romans uh, chapter 10 na. O tingnan nyo, sabi dito sa verse 10, uh, uh, chapter 10 verse 12. For there is no difference dito, bilang gitna, the Jew and the Greek. For the same Lord over all, both to the Jew and to the Greek, is rich upon or unto all that call upon Him. Ano ang pagkapantay-pantay ng both uh, the Jew and the Gentile? Verse 13, For whosoever shall call upon the name of the Lord shall be what? Saved. Save. So, anong pagkapantay-pantay ng tao? Lahat makasalanan. Lahat pwedeng maligtas. At ang lahat, ay maliligtas sa magitan ng Panginoon sa so Kristo. Are you with me? Kaya makita natin na all men are created equal. That debunks the face of the Calvinist. Na yung mga Calvinist nagsasabi na ang Diyos may pinili para maligtas at may pinili para hindi maligtas. So pagkaganoon, eh hindi fair ang Panginoon. Lahat makasalanan, pero uh, kung hindi siya makikialam, lahat ng makasalanan, mapapahamak. Pero kung may pinili siya, abo, edi eh, hindi siya fair. Naunawaan niyo mga kapatid? So it debunks the idea of uh, the Calvinist. Look at uh, verse 24. Now, being what? Justified. Ang topic natin ngayong umaga is about Justification. Ang sabi diyan, justification is the solution of God to the sin of men. Ano ang justification? Sabi sa verse 24, being justified, ano sabi diyan, freely by His grace. Ano raw ang justification? Free. Pag sinabing free, libre hindi babayaran, wala kang gagawing anuman. Mahalaga to mga kapatid. I'm just in the process of developing uh, uh the doctrine of justification. Pagka kayo po ay hindi humiwalay sa aking uh, pangangaral, undistracted, ano po, ay uh, naniniwala ako na you will thank God forever for the rest of your life. Because this doctrine has never been taught in most of the Baptist churches. Bakit? Napansin niyo ba na ang lahat ng mga churches performance-based? Bakit performance-based? Binabantayan ang kasalanan mo. Pag nagkasalanan ka, nagkagawa ka ng kasalanan, didisiplinahin ka. Bakit? Yung kasalanan mo is a ground para ikaw ay uh, uh, maset aside. Ano po? Kanya lahat ngayon e eh, paracycle na tayo e eh, talagang para bang let's uh, uh, maintain our respective righteousness. Kanya ngayon, may pagkatakot ang mga mano ng palataya na baka magkasala ako, mawala ang kaligtasan ko. Kanya ngayon, ang issue bak, uh, pwede pa bang mawala ang kasalanan. Ngayon, itong subject natin, magpapatunay na ang kasala, ang kaligtasan ay hindi na mawawala. Bakit hindi mawawala? Kanya sa conclusion makikita natin 'yan. Ano po? So being justified freely by his grace. Bakit libre? Sa so, sabi rito, through the redemption that is, pakituloy niya magbasa, that is in Christ Jesus. Ito ang dapat maging maliwanag sa atin. Ang justification natin, libre, bakit libre? Kasi ito ay na kay Kristo. Kaligtasan na si Kristo ang gumanap. Hindi tayo. Kasi kung tayo ang gumanap ng kaligtasan natin, edi hindi libre yan. Are you with me? Alright? So makita natin, sabi diyan, through the redemption that is in Christ Jesus. Look at verse 25. Whom? Jesus Christ. God had set forth to be a what? Propitiation through faith in his blood to declare his righteousness for the remissions of for the remission of sins that are passed through the forbearance of God. Okay, so verse 27, yung tinatawag na forbearance of God. Ano yung ibig sabihin ng forbearance? Yung pagtitiis ng Panginoon. Pagpipigil ng Panginoon. Alay niyo mga kapatid? Ang ka anong kabayaran ng kasalanan? Bakit ang mga taong hindi ligtas at gumagawa ng kasalanan hanggang ngayon buhay pa? Shh. Bakit hanggang ngayon buhay pa? Because of the forbearance of God. Are you with me? Kanya ang tao Walang kagaya ng forbearance ng Diyos. Ang tao pumapatol. Are you with me? Respetuhan ang dapat mangyari eh. Pero sa Diyos, kahit na ang tao lumabag sa kasalanan, the forbearance of God is there. Kanya nga ang tanong natin, bakit ang tao pasama ng pasama ang kasalanan? Bakit hindi pag-uubusin ng Panginoon yan? Mga kapatid, hindi natin maaalis. God is a forbearing God. Are you with me? Forbearance of God. Look at uh, uh, verse 25. Ang sabi diyan, sa pamagitan ni Kristo, God hath set forth Jesus Christ to be what? A propitiation. Pag sinabing propitiation, ang galit ng Diyos, mapapag... Uh, mapapa uh, pa pampalubag loob. Okay? So, the propitiation for uh, uh, the sins that are past. Okay? Through faith in the blood of Christ. Kanya nga, uh, makikita natin na nung mamatay ang Panginoon sa so Kristo, He shed His blood for what? for the remissions of our sins. Bakit kinakailangan na si Kristo magkatawang tao, mamatay sa krus at pagkatapos mag-suffer ng talagang uh, paghihirap na uh, hindi natin mai-imagine. Yung napanood ninyo yung The Passion of the Christ, yung pelikula ni uh, uh uh sino yun? Wala pa 'yon. Hindi Umiiyak tayo pag napapanood natin yun, ano? No? Uh, pero alam niyo mga kapatid, hindi natin ma -de describe yung talagang sinaper ng Panasok Kristo. Pagbalik niyo sa bahay niyo, basahin niyo lang yung Isaiah uh, 53. Isaiah 53, makikita natin doon yung tinatawag na uh, lahat ng uh, uh, dinanas ng uh, Panginoong Kristo. So Uh, para sa atin. O tingnan niyo mga kapatid. Uh, look at Isaiah uh, uh, 53. Anong sabi sa Isaiah uh, uh, 53? Uh, ang sabi rito ay uh, Kanya pala yung mga matatanda, ano? Kasi nagdidikit na, hindi na maghiwalay. Uh, asabi rito, uh, asabi dyan, verse 5, He was wounded for our transgression, He was bruised for our iniquities, the chastisement of our peace was upon Him, And with the stripes, we are healed. We are, uh, uh, all we uh, like sheep have gone astray. We have turned everyone to his own way. And the Lord laid upon him, what? The iniquity of us all. Nung si Cristo nakabayubay sa krus ng kalbaryo, eh taglay-taglay niya sa kanya sariling katawan, ang uh, uh, kasalanan ng buong sanlibutan noon ngayon at uh, hanggang sa uh, end of uh, uh, the millennial reign ano po Ang makikita natin uh, uh, yung uh, paghampas lang sa kanya ng uh, ano ng uh, cut of nine tails uh, ano yun eh uh, isang latigo na nine straps yung dulo, may iba't ibang, ano, mga uh, uh, pag uh, pinalo mo sa katawan, babaon yon ano. Pag bumaon hihila hihilain 'yon ano, kanya kasama laman, ano. So, hindi lang yung flesh, pati mga veins, lahat, everything. Uh, yun ang lahat na sinapor ng Panginoon sa so Kristo para sa atin. Uh, sabi dito, verse 26, To declare, I say, at this time, ano yung idinedeclare? His righteousness. The righteousness of God. That we might be just. just. Justification, ang topic natin. That we might be just and that justifier of Him which believeth in Jesus. Kanya merong faith of Christ dito sa verse 26, yung believeth I faith in Jesus. Kung ikaw ay sumampalataya sa Panunso Kristo, sabi ng Bible, to you is the righteousness of God manifested by faith. Kung yan ay sa pamagitan ng pananampalataya, at yan ay biyaya, ito ngayon ang sabi ni Apostle Paul sa verse 27. where is boasting then? Meron bang makapagmamalaki sa atin patungkol sa kaligtasan? It is excluded by what law? Ano ang uh, uh, magbibigay sa atin ng reason para tayo makapagmalaki? Uh, by what law? Of works? Ano sag sagot ni Apostle Paul? Nay. Nee. But by the law of faith. Minsan na nag-exist ang law of Moses. And the law of Moses demands works na uh, according to the faith na meron sila sa Panginoon. Ano ba ang pananampalataya na discuss na natin last time? Faith is believing God through His Word. Taking God at His Word. Kanya kung ano ang pagkaintindi nila sa salita ng Diyos during their time, pag merong kuman doon, dapat nilang sundin. At yung pagsunod nila doon sa utos na yon ng Panginoon, ay pananampalataya yon. Are you with me? Kanya makikita natin, yung pananampalataya na ginawa ng mga Old Testament saints prior to the death of Christ is the expression of their faith. Kanya sabi na Bible, from faith to faith. Sa Old Testament, prior to the death of Christ, faith on the a uh, uh, direct command of God. Kanya, faith that needs to be expressed through their obedience to the Word of God. Pero yung faith na meron tayo sa Panginoon sa Kristo, after the death of Christ, is faith without works. O, tingnan po ninyo, Ephesians uh, chapter 2 and verse 8. Kaya dapat malaman natin kung ano ang uh, uh, pagkakaiba. Ephesians uh, uh, chapter 2 verse 8 uh, uh, and 9. Uh, ano sabi diyan sa Ephesians chapter 2 verses 8 and 9? Sabi dyan, "For by grace are you saved through faith." Ano sabi doon? And that not of yourselves. It is the gift of God. Notice verse 9. Not of works, lest any man should boast. Now let's uh, compare that to verse 27. Where is boasting then? It is excluded. By what law? Of works. Nay, nee, but by the law of faith. Sa Old Testament, it is the law of Moses, the Mosaic law. Pero after the death of Christ, the finished cross work of Christ on Calvary, another law ay, uh, is existing sa panahon natin ngayon na dispensation of the grace of God. Anong law yun? Law of faith. Look at uh, verse 28. Therefore, we conclude that a man is what? Justified by what? By faith. O, oh, ang liwanag dyan. Without the deeds of the law. Bakit? Sapagkat yung kapatawaran ng kasalanan sa Old Testament has something to do with their obedience to the law. Nakanawaan niyo mga kapatid, kanya yan ang pagkakaiba ngayon sa panahon natin ngayon. Na ang justification natin ngayon ay by faith but without the deeds of the law. Now, ito 'yung mga dapat nating tanungin. Tanong noon, dapat tanong natin ngayon. Is he the God of the Jews only? Is he not also of the Gentiles? Ang tanong, siya ba ay Diyos lang ng mga Hudyo? Bakit ganito ang tanong? Kasi nga prior to the death of Christ at Calvary sa Old Testament, ang lahat ng blessing ng Diyos para sa sanlibutan dapat dumaan sa Israel. Israel is prominent. Ano po? Ibig sabihin, kung sila ay susunod, sila ay pagpapalain, pati na ang ibang bansa na susunod sa batas ng Diyos sa pamagitan nila. Pag ang Israel hindi nakasunod, Aba, eh hindi lang sila ang parurusahan. The rest of the world. Kanya ang tanong dito, is He the God of the Jews only? Is He not also of the Gentiles? Ano ang sagot? Yes, of the Gentiles also. Seeing it is one God which shall justify what? The circumcision by faith and uncircumcision through faith. O, tingnan niyo mga kapatid, ah, mahalaga ito. Mahalaga ito. Seeing it is how many God? One. One. God who shall justify both the Jews and the Gentiles. Bakit na nasabi? Which shall justify the circumcision. Sino yung circumcision na tinutukoy dyan? the Jews sabi diyan he shall justify the circumcision pakiguhitan niyo mga kapatid yung salita by faith Jews by faith at ano sabi doon and the uncircumcision pag sinabing uncircumcision gentiles through faith all right ang tanong, ano ang pagkakaiba ng by faith at saka true faith? Napag-aralan natin yan noong last time. O, pakikita ko pa rin para maalala lang ninyo. Hebrews chapter 11. Hebrews chapter 11. Now, ang mga binanggit na mga pangalan dito sa Hebrews chapter 11. Ay puro Old Testament figures. Pagka Old Testament before the death of Christ. Tingnan niyo ha kung uh, tayo po ay humihiwalay o consistent sa salita ng Diyos. Sabi ng Bible, it is one God which shall justify the circumcision. Sino yung circumcision? the Jews, Israel, by faith. Old Testament saints. Okay? Now, tingnan po ninyo. Sabi sa verse 4, pasimula. Okay? Ano sabi dyan? By faith. Sino sinasabi? Abel. Old Testament figure, New Testament figure. Old. Sabi dito sa uh, Romans chapter 3, justify the circumcision old testament by faith. Kanya Abel old testament figure, wala pang batas dito. Okay? Sabi dito, by faith Abel ano yung sumurod na salita? Offered. The word offered there is the act of obedience na ipinakita ni Abel before God according to the revelation na meron siya nung mga panahon noon. Alright? Ano ang uh, prevailing situation noon? Kung paano mag-offer sa Panginoon. Okay? Ano ba ang batas ng Panginoon through the offering during the time of Abel? Abel is after the fall of Adam into sin. Alright? So, makikita natin na ang batas noon, lahat ng offering must be of blood. Dapat may dugo. O, tingnan natin. Asabi dyan, By faith, Abel offered unto God a what more excellent sacrifice than Cain so comparing yung ginawa ni Cain at saka ni Abel pareha sila nag-offer bakit yung kay Abel tinanggap yung kay Cain ni reject dahil si Abel nasunod niya yung prevailing uh, command ng Panginoon During their time na ang offering must have blood. Are you with me? Eh yung in ni Cain, kanya ni-reject ng Panginoon, bunga ng mga punong kahoy na tanim niya yun eh. May dugo ba yun? Wala. Okay? Kaya sabi diyan, by which he obtained witness. Ano yung wit uh, witness na nag-gain ni Abel? Yung ginawa niya. Yung ginawa niyang pagsunod, ay patutuo sa harapan ng Diyos na ano siya? Na He was righteous. God testifying of His gifts, yung kanyang offering. By it, He being dead, yet speak Patay na siya, eh pero nangungusa pa ang Panginoon sa pamagitan ng testimony ng kanyang ginawa. Kanyang sabi doon, by faith, Abel, Old Testament figure, mayroong ka uh, kaukulang ginawa. All right. Now, look at verse 5. By faith, Enoch, Old Testament, progression yan. Ano po? So, wala pa si Moses dyan. Wala pa nilo dyan. So, sino to? Enoch was translated that he should not see death and was not found because God had translated him. For before his translation, he had this testimony, meron siyang ginawa, that he pleased God. Ano yung ginawa niya na nag sa Panginoon? Kung ano yung ipinag-uutos sa kanya ng Panginoon during his time. Are you with me? Alright. Look ah, na uh, uh Verse uh, 7. Verse 7. By faith. seeing the uh, character? Noah. Being one of God of the things not seen as yet, moved with what? Fear. And what? Prepared an ark to the saving of his house. So, Si Noah was before Moses. Wala pang batas dito. Pero, meron silang sinusunod. Ano yung sinusunod nila? Yung salita ng Diyos na ipinag-uutos nung panahon nila. Nung panahon ni Noah, gugunawin ng Diyos ang salibutan, anong pinagagawa kay Noah? Build me an ark. Now, alam niyo mga kapatid, kung meron tao na, kinaka- na may karapatang magreklamo, si Noah. Kasi ano yung ark? Ano yung barko? Ano ba ang purpose ng barko? Para lumutang sa baha kasi lulunurin ko ang sanlibutan. Eh hindi na ni Noah yung kung ano yung baha. Bakit? Eh wala pang ulan na magkukos ng, ng baha. Hindi pa niya alam. Pero alam niyo mga kapatid, sumunod siya eh. Kasi, kung naniniwala ka sa Diyos sa iba't ibang kapanahunan at ang Diyos may salita, yung pananampalataya mo sa Diyos ay eh may kinalaman sa gagawin mong pagsunod kung ano yung kanyang pinag-uutos. Alright? So makita natin, by faith, Noah. Verse 8, by faith who? Abraham, when he was called to go out into a place which he should after receive an inheritance, ano sabi diyan? Obeyed. And he went out, not knowing whither he went. O oh, wala pa rin ang batas dito, kasi wala pa si Moses. Pero si Abraham, may inutos ang Panginoon sa kanya, Get thee out from your land. Umalis ka, sa uh, inyong lupain at kayo ay dadaling ko sa lupang inihanda ko para sa inyo. Are you with me? So makikita natin, yung by faith dyan ay sapagkat yung pananampalataya na meron sila patungkol sa Diyos dapat maipahayag sa pamagitan ng pagsunod. And so on and so forth. Maliwanag po yan sa Hebrews chapter 11. Now, sabi dito sa verse 30 ng chapter 3 ng Book of Romans, and the uncircumcision. Pag sinabing uncircumcision ay Gentiles. Ang sabi dyan, through faith. Hindi ba ninyo napansin yung uh, pagkakaiba? O Ephesians chapter 2, verse 8. Nabasa na natin to kanina eh. For by grace are you saved through, through faith. Pakikuhitan nyo sa inyong Bible. And not of yourselves. Hindi sa pamamagitan ninyo. It is what? The gift of God. O, oh, guhitan nyo verse 9. Not of works. Anong pagkakaiba sa Hebrews chapter 11? By faith, may corresponding works. Pero that was before the finished cross work of the Lord Jesus Christ on the cross of Calvary. Pero after the finished cross work of Christ, sabi ng Bible, through faith. Through faith. It is not of yourselves, It is not of works, lest any man should boast. Bakit? Ngayon, hindi na sa gawa natin, kundi kung ano yung ginawa ni Kristo. Are you with ano sabi ko? Doon sa sulat ko, worship is not performance based, but it is faith based. From faith to faith. Sa Old Testament, faith din naman eh. Kanya lang, yung faith nila, dapat nilang ma-express sa kanilang pagsunod sa kung anong inuutos ng Panginoon sa kanila. Iba yung inuutos ng Panginoon kay Noah, iba yung inuutos ng Panginoon kay Abraham, iba yung inuutos ng Panginoon kay Moses. Bawat kapanahunan merong utos ng Panginoon na dapat sundin kung sino yung mga taong nakapaloob sa dispensation na yun. Ano niyo mga kapatid? Pero nung pagdating sa panahon natin ngayon, yung tinatawag na the grace of God, the dispensation of the grace of God, it is through faith. Pananampalataya. Pero, pananampalataya natin doon sa ginawa ni Kristo. Kanya merong faith of Jesus Christ at saka faith in Jesus Christ. Ano niyo mga kapatid? Kanya through because of the faith of Christ. Na yung faith of Christ nagkaroon ng epekto sa atin nung sumalampalataya tayo. Sa pagkatasabi ng Bible, by faith. Our faith in Christ. Maliwanag po ba? Kasi kung hindi maliwanag, mga kapatid, babalik at babalik kayo doon sa punto na kung ano yung unang itinuro sa atin. Pagka nagkasala ka mamaya, magdududa ka kung ikay pupunta pa sa langit. Opo. Kanya later, makikita nyo, ma-appreciate natin kung ano ang kaligtasan. Look at verse 31. Do we then make void the law through faith? Kanya, sa tanong ngayon, ang argumento ngayon, eh di wala palang kabuluhan yung pananampalataya kasi, ay ah, yung batas, kasi pananampalataya. Diba sabi dyan, do we then make void the law through faith? Ano ang sagot? Hindi ganon. God forbid. Yeah, we establish the law. Pinagtitibay pa nga natin ang batas eh. Kasi ang batas ay matuwid. Kanya pagka nasunod natin ang ipinag-uutos ng batas, in a sense, we are what? Obtaining the righteousness of God. Sapagkat ang batas galing sa Diyos. Are you with me? So, kaya sabi ko sa inyo, progressive yan. Oh, let's go to chapter 4. Oh, chapter 4. Ano sabi sa verse 1? What shall we say then? That Abraham, our father, as pertaining to the flesh, hath found ang sinasabi ni Apostle Paul, kasi ang Book of Romans ay sulat niya sa mga Hentil. Okay, bakit? Kasi apostle siya sa uh, to the Gentiles. Pero ang sabi niya rito, What shall we say then that Abraham, our father? Bakit tinatawag niyang father si Abraham? Bakit? Sapagkat at the same time, siya ay Jew, at the same time, siya ay Gentile. Pero mga kapatid, ipapaliwanag dito mamaya na nung sumunod si Abraham, hindi pa siya Hudyo, hentil pa siya. Ano naman niyo mga kapatid? Kasi nagsimula ang birth of a, the, the Jewish nation through Abraham. Pero yung covenant with Abraham is when he was yet uncircumcised. Hindi pa siya a Jew. O, tingnan niya ha. So, tingnan natin lang pag-development. Uh, inunahan ko lang yung scripture. Uh, sabi diyan, What then shall we say that Abraham our father... Kinakausap niya mga hintil, pero yung mga hintil, because of our faith in Christ, yung pananampalataya ng mga hintil, ay mayroong kinalaman sa naging dealing ng Panginoon to Abraham through his faith during his time. Kaya sabi dito, what uh, our father Abraham As pertaining to the flesh, nung siya ay nasa laman, hindi pa siya circumcised, ang sabi doon, had found, look at verse 2, for if Abraham were what? Pakiguhitan niyo yung salitang uh, justification. For if Abraham were justified by works, kung si Abraham daw ay inaring ganap, justified by works he had whereof to glory but not before God. Kung si Abraham daw ay nakasumpong ng ano, justification sa pamamagitan ng kanyang gawa, pwede siya magmapuri. Ginawa niya eh. So pwede siya magmapuri. Pero sabi doon, but not before God. Sa harapan ng Diyos, hindi ka tanggap-tanggap yon Kasi ikaw yun eh. Asabi ng Bible, righteousness of God. Chapter 3, puro of God. Ano po? So, asabi ah uh, pwede siya magmapuri kung by works, but not before God. For what sayeth the Scripture? Ano ba sabi ng uh, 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 Bible? Abraham, what's the word? believed God and it was counted unto him for righteousness. Yung paniniwala ni Abraham ay ibinilang para sa kanya sa kanyang ano? Katwiran. Yung pananampalataya niya equals righteousness. Look at verse 4. Now to him that worketh is the reward, not record of grace, but of death. Yung verse 4, e may kinalaman sa verse 2. Alright? Sapagat sabi rin sa verse 2, ano ba yung uh, nasumpungan ni Abraham na justification? By works or by grace? Kasi, kung by works, pwede siyang magmapuri, pero not before God. Kanya pagdating doon sa verse 4, Now to him that worketh is what? The reward. Not reckon of grace, but of death. So may kinalaman itong uh, verse 4 sa mga naunang talata na yung nasumpungan ni Abraham by faith is not of works. Kasi kung yun ay sa pamagitan ng gawa, natural lang. Gumawa ka, meron kang reward. Pero yung reward na tatanggapin mo nung ikaw ay gumawa, ano sabi dyan? Not reckon of grace. Hindi grace yun. Kasi works nga eh. Ay, nanti po natin mga kapatid. But of death. Pagating sa kaligtasan, It's all of God. Ang Diyos, walang utang na loob sa atin. Kung ibibigay ng Diyos ang nararapat sa atin, ano tayo? Makasalanan. Ano kabayaran ng kasalanan? Kamatayan. Mapapahamak tayo sa impyerno. Are you with me? So, walang utang na loob ang Diyos sa tao. Tayo ang malaki ang utang natin sa Diyos. Alright. Kamakita ninyo, Verse 5 is a beginning of a new paragraph. Kung ang inyong Bible ay mayroong mga paragraphing. O tingnan nyo sa verse 5. But to him that worketh not. Yung nagpapagal, may tatanggapin. Ano yung tatanggapin niya? Reward. Hindi yun grace. Pero rito, sabi sa verse 5, But to him that worketh not. Hindi gumawa. Pero anong, anong sabi ng Bible? But believeth on him that justifieth the ungodly. Kanya dito, ibinibigyan ng distinction yung faith without works. Kanya sabi dyan, worketh not, but believeth on him that justifieth the ungodly. Ano sabi diyan? His works? No. Ano sabi dyan? His faith is counted for righteousness. So makikita natin na yung pananampalataya ang magbibigay sa atin ngayon ng ano? Ng uh, uh, righteousness to earn The righteousness. Now, furthermore, ipinapakita ni Apostle Paul. Ano pa? Furthermore. Kanina nakita ko si Nancy Dutas, ngayon wala na naman. Alright? So, uh, uh, ano sabi diyan? Verse 6. Even as David also describeth, what? The blessedness of man. Ano yung blessedness of man? Sabi doon, unto whom God imputed righteousness. Sabi ng Bible, without works. Ang liwanag niyan, mga kapatid. Now, makita natin, mahalaga na ngayon, dito, dinidiscuss na natin, yung doctrine of imputation. Pag sinabing doctrine of imputation, ito yung parang uh, pagpapasa, kumbaga, idinamit imputation of righteousness without works. Tayo po mga kapatid, walang righteousness of our own. O, makinig kayo for a while. Ang righteousness natin is the righteousness of Christ. Yung righteousness ng Panginoon, idinamit sa atin. Yun ang imputation. Alright? Alright? ipinasa, idinamit. Yung katwira ni Kristo, idinamit sa atin. At yung kasalanan natin, inako ni Kristo. Nag-trade places tayo. Are you with me? Kanya lahat yan, nangyari nung siya'y mamatay sa krus ng Kalbaryo. He is in the process of what? Yung kanyang righteousness, i-impute sa mga makasalanan. Bakit? Inalis yung ating kasalanan, tinaglay niya sa kanya sariling katawan, at yung kanyang katwiran, yun ang idinamit sa atin. Ang tawag diyan, imputation. Are you with me? So, the doctrine of imputation. Sabi diyan, impute, God imputed unto whom, sa pamagitan ni Kristo, God imputed what? Righteousness to sinful men. Pakibilugan nyo yung praise. Without works. That's the blessedness of men. Bakit sabi ng, ng Bible, even as David described Bakit si David ang nagsabi? Eh si David, is an Old Testament figure. Sa Old Testament kasi, mararanasan nila yung justification through uh, by works. Are you with me? May gagawin sila eh. Kanya makita nyo, ang pagkakaiba ng uh, uh, pananampalataya ng mga Hudyo o lahat ng mga mananampalataya prior to the death of Christ sa Old Testament, lahat ay sa pamagitan ng ano ng uh, pananampalataya batay sa kapagsunod nila sa kung ano pinag-uutos ng Diyos. Tayo naman after the death of Christ ay yung pananampalataya natin hindi sa kung ano yung gagawin natin kundi dahil sa kung ano yung ginawa ni Kristo. Are you with me? So, yun ang malaking pagkakaiba. Kaya sabi ni David sa verse 6, the blessedness of men na inimpute ng Diyos ang righteousness without works. Verse 7, saying, blessed are they whose iniquities are what? Forgiven and whose sins are covered. Blessed is the man to whom the Lord will not impute sin. Daming doktrina dito sa 7 and 8. Sabi rito, whose iniquities are forgiven. Kaya kung sinusundan niya yung mga sinusulat ko, ano ang pagkakaiba ng forgiveness sa justification? Hindi po parehas yun. Pero makikita natin, marami mga nagtuturo na yung forgiveness ay uh, synonymous pag tinuro nila to justification. Yung forgiveness brings forth justification. Pero yung justification iba sa forgiveness. Forgiveness, kanya ka pinatawad sapagkat talagang nagkasala ka. Are you with me? Pinatawad ka sa iyong kasalanan. Ano naman ang justification? Oh, look at me for a while. Justification is just as if we had sinned not. Ang justification, ito, inaari ka na hindi ka nagkasala. Are you with me? So, yung forgiveness, sa pagkatalagang may kasalanan ka, may ginawa ka, pinatawad yon. Are you with me? Kanya nga makikita natin, marami mga verses sa Bible, na kahit na nag-offering sila for the forgiveness of sins in the Old Testament, pero meron pa rin remembrance ng guilt sa kasalanan kanilang ginawa. Pero yung justification, Makita niya mga kapatid, justification, inaaring wala kang kasalanan. Alright? Pumunta ka sa bangko, sasabihin mo sa bangko, magkano po ang babayaran ko sa utang ko? Eh hindi mo alam, merong isang tao na lahat ng utang mo binayaran na. Kanya pagdating mo sa bangko, magtatanong ka, Magkano yung babayaran kong utang? Wala ka pong babayaran. Bakit? Bayad na as if hindi ka umutang. As if hindi ka nagkasala. Kanya, iba yung forgiven sa justified. Are you with me? Sabi ng Bible, we have been justified. Look at... Uh, Uh, verse 7 uh, whose iniquities are forgiven and whose sins are what covered alright. yung pagbabalot ng uh, uh, kasalanan ganito lang po yan iniquities are covered or sins are covered halimbawa pupo ng baka o pupo ng uh, uh, hayop okay anjayan tinabunan mo ng lupa. Okay? Hindi mo na nakikita yung pupo, pero beneath that uh, mound of uh, land, nandoon pa rin yung pupo. Are you with me? Pero in the process of time, magkakaroon ng uh, process yan kasi yung pupo magiging fertilizer, tutubo, merong magbubungang halaman. Na ang nakikita natin ngayon is the fruit of the covering of sin. Before God, hindi na nakikita ang kasalanan natin kasi ang nakikita na eh kung ano yung bumabalot sa atin, which is the righteousness of Christ. Now, verse 8. Blessed is the man to whom the Lord will not impute sin. Mga katamarin, makinig kayo, ang ganda nito. Mapalad raw ang tao na siya hindi papatawan ng Diyos ng kasalanan. Will not impute sin. Justification. Yung pagtinig ng ka ng Diyos, as if hindi ka nagkasala. Are you with me? Yung as if na hindi ka nagkasala, hindi lang pinatawad ka sa lahat ng kasalanan mo, ang tingin ng Diyos, hindi ka nagkasala. Are you with me? Tayo ba hindi nagkasala? Nagkasala. So, hindi lamang tayo pinatawad ng Diyos sa ating kasalanan. We have been justified the Lord did not impute upon us our sin. Tingnan nyo sa verse 9. Ano sabi sa verse 9? Commit this blessedness, then upon circumcision only, or upon uncircumcision also. Ito bang blessedness na ito, eh, para lang sa mga Hudyo, o para din sa mga hintil. For we say that faith was reckoned to Abraham for righteousness. Bakit? Kasi sinasabi natin na sa pamagitan ng pananampalataya ni Abraham, eh siya ay nagkaroon ng uh, uh, righteousness, tumanggap ng righteousness. Ngayon ipinapaliwanag rito, verse 10. How was it then reckoned? Paano ba tinanggap ni Abraham yung kanyang righteousness na na-earn niya by faith when he was in circumcision or in uncircumcision. Kailan ba natanggap ni Abraham by faith yung righteousness niya na dinidiscuss ngayon? The imputation of righteousness that God did not impute upon uh, them, upon us. Uh, our sin during uncircumcision or in uncircumcision, sabi rito verse 11. And he received the sign of circumcision, the sign of circumcision, a seal of what? The righteousness of the face which he had yet un uh, being uncircumcised. Bilog nyan yung dalawa salita dyan Mamaya, babalikan ko yan. Yung sign, sign of uncircumcision and seal of unrighteousness. Bilogan niyo yung dalawa salita na yon. Sign and seal. Sign of circumcision and seal of righteousness of faith which he had yet being what? Uncircumcised. Hindi pa siya circumcised noon. Okay? Kumbaga, wala pang hudyo that he might be the father of all them that believe. Maging ama ng lahat ng tao na sasampalataya. Kung siya ay nung sumampalataya, hindi pa hudyo, therefore, father siya ng lahat ng sumasampalataya, whether Jews or Gentiles. Alright? So, ganyan magsulat si Apostle Paul. Ano po? Progressive. Ano sabi niya? through ado uh, they be not circumcised that the righteousness might be imputed unto them also pag sinabi unto them also unto the what unto the gentiles also and the father of circumcision to them who are not "...of the circumcision only, but who also walk in the steps of that faith of our father Abraham, which he had being yet uncircumcised." Alam niyo mga kapatid, pali, palalab na, paano na natin ha, uh, layman's point of view. Nung si Abraham nakasumpong ng biyaya the blessedness of man na dinidiscuss ni David na God will impute righteousness without works. Nangyari kay Abraham yon nung hindi pa siya circumcised while he was yet a Gentile. Kanya ngayon, sabi ni, Ab sabi ni Apostle Paul, naging father siya of circumcision to them that are not of the circumcision only, but also to them who would follow his walk of faith unto the Gentiles. Sabi so na Bible, because Abraham earned it by faith, being not yet circumcised. Look at verse at uh, uh, 13. Okay? Kaya dito nakikita natin na yung plano talaga ng Panginoon ay talagang uh, uh, paano niya ililigtas ang lahat ng mga tao through His plan of uh, salvation na tinatawag natin ngayon the doctrine of justification. Look at verse 13. For the promise. Ano raw? Promise for the promise that he sino yung he Abraham should be heir of the world was not to Abraham or to his seed through the law yung pangako daw ng Panginoon kay Abraham na siya ay magiging father of many nation hindi sa pamamagitan ng batas but Pakiguhitan nyo. Through the righteousness of faith. Faith brings righteousness. Righteousness of Christ through justification. All right. Look at verse 14. For if they which are of the law be heirs, pag sinabing of the law, mga Jews ay heirs, faith is made void, and the promise made of none effect. Verse 14, kanya nga, alam nyo, uh, uh, kung talagang uh, uh, iintindihin natin to. ano na to eh, may mga legal grounds na ito. Eh. Kanya nga sabi dito, kanya nga, kung yung mga Hudyo, ay magiging tagapagmana dahil sa kanilang pagsunod sa batas eh ano uh, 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 ano noon ang uh, legal uh, uh, imped uh, anong legal uh, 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 connotation noon faith is made void e di hindi pala sa pamagitan ng pananampalataya walang halaga yung pananampalataya kasi kung yung pangako ay sa pamagitan ng utos Edi, eh di paggawa, hindi pa na ng palataya. Naintindihan niyo mga kapatid, pinapaliwanag ni Apostle Paul. Sa sabi niya diyan, sa verse 15, Because the law worketh wrath, for where no law is, there is no transgression. Hindi kasi layunin ng Diyos na kanya niya binigay ang batas ay ang batas ay paraan ng kaligtasan. Hindi. The purpose of the law is what? Matakot ang taong makasalanan sapagat ang Diyos galit sa kasalanan. Are you with me? At ang sabi niya, for where no law is, there is no transgression. Kaya makita natin, from sin, naging transgression. Bakit yung sin, ang pangalan ngayon, transgression na? Kasi yung batas ang naglagay ng perimeter, ang batas ang naglagay ng designation, ang batas ang naglagay ng ano, definition, ano yung kasalanan. Existido na ang kasalanan noon kahit wala pang batas. Pero yung kasalanan noon nung dumating ang batas, ang tawag na transgression. Bakit? Kasi may perimeter fence na. May perimeter wall na. Pag lumagpas ka dyan, pag nag-disobey ka, transgression. Transgression of the law. Another conclusion, chapter 4. Therefore, ano sabi dyan? Ano sabi dyan? Therefore, It is of faith. Kanya yung justification, hindi sa pamagitan ng gawa. So nililiwanag lang ni Apostle Paul, hindi sa pamagitan ng gawa. Therefore, it is of faith. Bakit kinakailangan it is, it is of faith? That it might be by grace. Kanya nga ang kaligtasan is by grace through faith it is by faith it is of faith kaya tingnan niyo uh, para naging universal hindi na ginamit either by faith or through faith ano nang ginamit of faith okay bakit applicable na ito both to the Jews kasi by faith sila applicable na rin to the Gentiles sapagkat true faith tayo So, ngayon, para uh, magkaroon ng general statement, therefore, it is of faith. Old Testament, before the finished crosswork of Christ, and after the finished crosswork of Christ, salvation, justification, forgiveness of sin, is what? Of faith. Pero lalong naging malinaw yan, sa panahon matapos na si Kristo mamatay sa krus ng Kalbaryo. Kasi ito hindi pa nagaganap prior to the death of Christ. Are ano you me? Eh? Ano sabi diyan? That it might be by grace. Old Testament, through faith, susunod sila kung ano yung sinasabi ng Diyos. After the cross, through faith. Bakit? sa pamagitan ng faith of Christ na sinampalatayanan natin that it might be by grace. Pakituloy, pakituloy natin. To the end, the promise might be what? Sure to that only, not to that only which is of the law, but to that also which is of the faith of Abraham who is the father of us all, Gentiles and Jews. Are you with me? Verse 17. Sumulang sa verse 17, may parenthesis. Okay? So, uh, uh, by by rule, ito ay idinagdag ng mga trans translators, hindi to contradict, kundi to uh, uh, further clarify kung ano yung doctrine na itinuturo uh, uh, sa mga nauna hanggang verse 16. Katingnan ninyo. Verse 17, ang simula ng uh, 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 parenthesis. Verse 17. As it is written, gaya ng nasusulat, I have made thee a father of many nations. Reference niyan, Genesis chapter 12, as it is written. Gaya na nasusulat. So, hindi nagkamali ang mga translator. Alright? So, as it is written, I have made thee a father of many nations. So, end of quotation. Before him whom he believed, even God who quickened the death and called those things which be uh, uh, not as though they were. Paano naging father of many nations si Abraham? Walang mag-aakala na matutupad. Walang mag-aakala na mangyayari. Kanya nga, pananampalataya, hindi do sa bagay na nakikita natin, kundi ko ano sinasabi ng Diyos. Kanya nga, for we walk by faith, and not by sight. O ilagay natin sa kaligtasan. Ang kaligtasan, hindi sa feeling mo. Feeling ko, I'm saved. Bakit? Kasi wala ako nagawang kasalanan. Feeling ko, I'm right with God. Kasi nasusunod ko ang salita ng Diyos. What if bukas, nagkasala ka, at meron kang alam na hindi mo nasunod ang salita mo pag yun ang pinagbatayan mo, hindi ka naligtas. Ano niyo mga kapatid? Kanya ang kaligtasan natin, hindi sa feelings, hindi sa gawa natin, kundi ko ano sinasabi ng Diyos. Sabi ng Diyos, I will make you a father of many nations. Kailan sinabi yun? Nung mga panahon na imposibleng mangyari. Are ano you with me? pero kinakailangan sa mampalataya. Look at verse 18. Who against hope believe in hope? O, tingnan nyo yung praise na yan, ha? Guhitan nyo. Who against hope? Bakit? Walang pag-asa, eh. Imposible, eh. Pero, umasa. Walang pag-asa, pero, umasa. Bakit umasa? Eh, may sinabi ang Diyos, eh. Alright? that he might become the father of many nations. Pinaniwalaan niya yon. Sabi doon, according to that which was spoken. Ito yung pag-asa. Bakit siya umasa? Kasi may nagsabi. Kasi may nangako. Sino ang nangako sa kanya? Ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Are you kanya kahit na imposible dahil according to God who, spoke, who, who has spoken, so shall thy seed be. And being not weak in faith, hindi naging mahina sa pananampalataya, he considered not his own body now dead when he was about a hundred years old, neither yet the deadness of Sarah's womb. Kasi may pangako ang Diyos, hindi niya inalintana ang alin, yung kanyang pagiging impotent, yung, yung pagiging parehas nilang matanda na, at yung pagiging baog ni Sarah, lahat yun binaliwala niya. Bakit? Mayroong pangako ang Diyos. Look at verse 20. He staggered not at the promise of whom? Of God. Through and belief. Kanya, alam niyo mga kapatid, pakinggan niyo kung ang kaligtasan ay sa pamagitan ng pananampalataya, ano ang magdadala sa tao sa kapahamakan, sa impyerno? Hindi yung kasalanan. Kasi as subject dito, paano pinatawad ng Diyos ang kasalanan ng buong sanlibutan? Kanya, ang issue dito ay kung ikaw ba sasampalataya sa sinasabi ng Diyos. Kasi kung hindi ka sasa sasampalataya sa sinasabi ng Diyos at ikaw ay maniniwala kung ano ang gusto mong paniwalaan, kung ano ang sabi ng tao, kung ano ang sabi ng tradisyon, eh unbelief yun. Ano ba sinasabi ng Diyos patungkol sa kalikasan Ano sabi diyan? Uh, uh, staggered not at the promise of God through unbelief, but was strong where? In faith, giving glory to God and being fully persuaded what he had promised, ano man yung pinangako ng Diyos, ano sabi dyan? He, God, was able also to perform. Kaya mga kapatid, bottom line, naniniwala ba tayo sa salita ng Diyos. Kung yan ay nasa salita ng Diyos, mangyayari ba yan o hindi? Mangyayari yan. Parang na natin. So, yun ang bottom line. Alright? Malapit na tayo. Chapter 5. Ganyan-ganyan na lang tayo. Okay? So, verse 22. And therefore, it was imputed. Therefore, it was imputed to him for righteousness. Ano yung inimpute sa kanya? Yung righteousness of God. Paano na impute sa kanya? Ano yung imputation? Idinamit, ibinalot. So, yung imputation ay nagbunga ng justification natin sa harap ng Diyos. Bakit? Kasi ngayon, ang nakikita hindi na yung kasalanan natin, kundi yung suot-suot natin na ano, na righteousness of Christ. Kasi yung kasalanan natin sinetel na ni Kristo doon pala sa krus ng Kalbaryo. Are you with me? Para tayo patawarin. Look at verse 23. Now, ngayon, it was not written for his sake alone. Sino yung his dyan? Abraham. Hindi ito isinulat para lang sa kung ano yung ginawa ni Abraham. That it was imputed to him. So, kung ano nangyari kay Abraham, Sinasabi sa atin ni Apostle Paul, mangyayari din sa atin. Look at verse 24. But for us also. Hindi lang kay Abraham, but for us also to whom it shall be imputed. Alin yung i-impute? Yung righteousness of God if we believe on him. Sino yung him? Si Christ. If we believe on Him. Ito na yung our faith in Christ. Yung Him doon si Christ patungkol sa faith of Christ. Yung ginawa ni Kristo para sa kaligtasan natin. Pagsunod sa plano ng Diyos. Is it still clear hanggang dito? Alright? So ano sabi dyan? But for us also to whom it shall be imputed, if we believe on Him. Anong kondisyon? Faith. If we believe on God. That raised up Jesus Christ our Lord from the dead. Which raised up Jesus from the dead. Mga kapatid, mahalaga ang verse 25. Sabi diyan, who was delivered for our offenses and was raised again for our justification. Verse 25, Bakit daw si Kristo namatay para sa atin, para sa ating kasalanan, for our offenses. At bakit siya namatay? At pagkatapos, siya'y muling nabuhay? For our what? Ano yung justification? Just as if we have sinned not. Ito ang goal ni Kristo. Na tayo, bagamat nagkasala, ariing ganap. Ganap as if hindi lang pinatawad kung ano ang meron tayong ginawang kasalanan past, present, and future, kundi lahat ng kasalanan natin, burado. Yes. Parang wala tayong nagawang kasalanan. Ito, maiintindihan natin. Meron kang computer, restore to the original condition. Alright? Anong mangyayari? Lahat ng mga ininstall mong applications, burado lahat. Ano ang magiging kondisyon ng computer natin? Parang brand new. Luma na. Pero parang brand new. Bakit? Kasi restored to the original default. Naunawaan niyo mga kapatid, yun ang justification. oh punta tayo sa chapter 5. Mabilis na tayo rito. Doctrine of imputation. Look at verse, uh, chapter 5 and verse 1. Therefore, conclusion. Bakit? Eh, ang dami na natin na pag-usapan. Chapter 3, chapter 4. Isama pa natin yung chapters 1 and 2. Alright? So, marami na kinungklud si Apostle Paul bago dumating sa chapter 5. O, pero tingnan natin. Ano sabi diyan? Therefore, being what? Justified by? Bakit hindi sinabing by law, by the works of the law? Kasi dito, tapos na yung cross work of Christ sa Calvary. Are you with me? Kanya, therefore, being justified by faith. Ang justification nila sa Old Testament ay by faith. Pinakita ko sa inyo sa Revelation, sa Hebrews 11 kanina na yung by faith ay mayroong kaakibat na obedience doon sa kung ano yung ipinag-uutos sa kapanahunan nila. Are you with me? Kanya in a sense may kaalinsabay na ano na paggawa. Si Abraham naman may ginawa eh. Sabi ng Panginoon, lumabas ka sa bayan mo. Ano ginawa niya? Lumabas siya eh. Di ba pagsunod yon? Pero hindi dun sa gawa niyang pagsunod kung hindi dun sa sinabi ng Panginoon na sapagkat sinunod mo yan, I will make you a father of many nations. Are you with me? Alright? So, sa Old Testament, ganon. mamamanifest yung pananampalataya nila sa pagkita ng pagsunod. Sa panahon natin ngayon, sa dispensation of the grace of God, sa pagsunod rin. Pero hindi sa pagsunod natin. Kundi doon sa pagsunod ni Kristo. Sa plano ng Diyos. Doon sa ginawa ni Kristo. Are you with me? Alright? Maliwanag, ha? Okay. So, uh, uh, therefore, being justified by faith, we have what? Peace with God through our Lord Jesus Christ. Bakit peace with God? dati tayong kaaway ng Diyos. Pero nung ginawa ni Kristo ang kanyang uh, uh, redemptive act which is truly uh, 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 finished sa panahon na natin ngayon, ay ang sabi ng Bible ay nagkaroon tayo ng peace with God. Alright? Verse 2. By whom also we have access. Ano yung access? meron ka ng karapatan na mag-pass through. Okay? In a sense, mag-pass through from the death, which is the penalty and the punishment of sin, mag-pass from that state to righteousness. Alright? Kanya, bagamat tayo nasa laman pa, at tunay na nagkakasala, chapter 5 pala naman pinag-uusapan natin, ay meron na tayong access by faith into this grace. Remember, salvation is gift of God. Nagkaroon daw tayo ng access to that gift by faith. Parang RFID. Pagpapasok ka ng expressway, may toll, may ano, may uh, atag doon? Uh, uh, may barrier. Pag wala kang RFID sticker na may laman, hindi tataas yun. Alright? So, tataas lang yon sabi ng Bible, by faith. Yung pagpasok mo, grace yun. Nandoon ka na sa biyaya ng Diyos sa buhay mo. Pero ang nagdala sa iyo doon, E eh, yung pananampalataya. Maliwanag po ba mga kapatid? Sabi doon, wherein in, we stand, and rejoice in hope of the glory of God. Binabanggit dito yung hope. Kasi nga, katatapos lang i-discuss si Abraham na hope against hope. Ano yung pag-asa ni Abraham? imposibleng magkaanak. Pero umasa, bakit sinabi ng Diyos? Tanong, posible bang maligtas tayo? Kilala natin ang ating sarili. Makasalanan tayo. Patuloy pa rin tayo nagkakasala. Paano natin masasabi na tayo pupunta sa impyerno? Aba, kanya maraming tao nagdududa. Am I really saved? Pero sabi doon, we rejoice in hope of the glory of God. Bakit God's glory? Sapagkat salvation is of God. Look at verse 3. And not only so, but we glory where in uh, uh, tribulation, ano? So we glory in uh, uh, tribulation. Ang sabi diyan. Uh, also, knowing that tribulation worketh patience, and patience experience, and experience hope, and hope make it not a shame, because what the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given to us. Look at verse six. For when, no mga panahon. Ano sabi diyan? We were yet without strength. Noong mga panahon na tayo ay wala pang lakas na dulot ng pananampalataya. O pakiguhitan niyo po ang uh, uh, phrase na ito. In due time Christ died for the ungodly. All right? Kanya nga ano yung middle partition ng Old Testament at saka New Testament? The death of Christ. The death of Christ for whom? The ungodly. Sine ungodly? Lahat ng makasalanan. Kanya, Old Testament from Adam hanggang sa uh, uh, lahat ng nabuhay prior to the death of Christ. Ay sabi ng Bible, ay inaantay, as, o hindi inaantay, ay may significance yung pagkamatay ni Kristo para sa kanila at para sa atin. Iba ang epekto ng kamatayan ni Kristo for Old Testament at iba ang epekto ng kamatayan ng Panasokristo para sa atin ngayon. Are you with me? Nasabi doon, sa dispensation of the grace of God. Pero, ultimately, ang kamatayan ng Panginoon sa Kristo is to address the sins of the whole world. Now, tama tama lang. Uh, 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 tapos na tayo. Before lunch, uh, uh, pag uh, dito sa uh, chapter 5. Look at uh, uh, verse... Uh, 7. For scarcely for a righteous man will one die. Yet per adventure for a good man some would even dare to die. Pero yung verse 8, key verse jan. But God commendeth his love toward us. Kailan, in that while we were yet sinners, Christ died for us. Ano sabi doon? In due time, Christ died for ungodly. Kanya, verse 7, ipinapaliwanag ang kahalagahan ng kamatayan ni Kristo. Eh, wala nga daw tao na mamamatay para sa unrighteous. Alright? Kanya, sabi doon sa verse 8, For God commended His love toward us, kailan? While we were yet sinners. Bakit namatay si Kristo? Para sa kasalanan ng sanlibutan. Look at verse 9. Much more than being now justified by His blood, we shall be saved from the wrath through Him. So, yung analogy, pagdating sa verse 9, hindi na analogy sa pagkatasabi dito, much more. So, kumbaga, uh, ginagamit nating reference yung kung meron bang mamamatay na matuwid for the ungodly o taong mamamatay para kanino man. e kanya sabi sa verse 9, much more than. Kanya nga, mas higit pa ngayon, we are justified by His blood. Hindi lang mahalaga na si Kristo na matay sa atin. Much more, His blood. Ano ba yung blood na yun? Sabi ng Bible, His blood shall uh, save us from the wrath through the finished work of Christ. Look at verse 10 for if we were, uh, for if when we were enemies, we were reconciled to God, dating kaaway, by the death of His Son, much more, much more, higit pa, being reconciled, we shall be saved by His life. So, yung kanyang death, sabi ng Bible ay nagreconcile sa atin sa Diyos. Hindi lang tayo uh, pinagkasundo ng kanyang kamatayan. Ano sabi diyan ni Apostle Paul? Much more, much more we shall be saved by his life. Kung yung kamatayan niya nagbigay para tayo maipabalik Diba, ang kasalanan nagpahiwalay sa atin sa Diyos. So, kung sa kanyang kamatayan, tayo ay naipabalik sa Diyos, mas lalo pa ang kanyang buhay na sa atin ay naligtas. Namatay si Kristo, pero huwag niyo kakalimutan, siya ay muling nabuhay. Kanya nga, death, burial, and resurrection. Kanya, malamang ma, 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 matatalakay natin dito ngayon, death and resurrection lang. Pero, for me to discuss, kung ano ang nangyari between his death and his resurrection. Kasi three days and three nights, pinag-aaralan natin yan eh. Di ba? Na siya ay uh, uh, descended to the heart of the earth. Ano ang nangyari when he descended to the heart of the earth? Alam niyo mga kapatid, dito sinasabi ng, ni Apostle Paul, yung kamatayan ni Kristo nagbigay ng kapangyarihan sa ating kaligtasan. Now, yung burial ng Panginoong su so pag, naalala, pag uh, mapapag-aralan natin, bakit anong ginawa niya three days and three nights in the hearts of the earth, it will give power to His resurrection. Lalo nating ma-appreciate ang resurrection ng Panginoong Kristo. Lalo nating ma-appreciate kung gaano tayo kamahal ng Panginoong Yeso Kristo. So pray for for that time. Na mapag-aralan natin yan. Ano Pero hindi ngayon. Ano sabi dyan? Not only so, but we also joy in God through our Lord Jesus Christ by whom we have now ano sabi diyan received what atonement so ngayon hindi lamang imputation hindi lang justification yung doctrine ng atonement ano yung atonement talagang wala na tayong pagbabayaran sapagkat yung kasalanan natin bayad na Sino ang nagbayad? Ang Panginoong Heso Kristo. Look at verse 12. Alright? Look at uh, verse 12. Sa verse 11, meron akong uh, illustration, Diyosam, eh. Magandang makita yun eh. Alright? Ano sabi doon? Justification by faith. Romans chapter 5 verse 11. Ano sabi dyan? And not only so, but we also joy where? In God. In God. Sa Diyos. Through, sa pamamagitan nino, our Lord Jesus Christ, by whom we have now, verse 11, verse 11, by Him we have now received what? The atonement. Alam niyo mga kapatid, Bibigay ko sa inyo itong outline na ito, pero tingnan nyo dyan. Now, ngayon, this, in this dispensation, sa panahon natin, we have received, hindi bibigyan, tinanggap na natin. Ang alin? The atonement. Now, notice a uh, verse uh, 12. Sa verse 12, ang sabi rito, wherefore, as by one man, sin entered into the world and death by sin and so death pass upon all men for that all have sin. Now, di ba kanina pinag-aaralan natin yung imputation? Ito imputation din eh. Kanya merong ibang klase ng imputation. Itong imputation sa verse 12, sabi rito, as by one man, sino yung taong tinutukoy dyan? Si Adam. Si Adam. As by one man, sin entered. Yung uh, pag-disobey ni Adam, thou shalt not eat the fruit thereof. So, siya yung unang lalaki, sapagkat siya yung head of uh, mankind, Kanya sa kanyang pagsalangsang, lahat ng tao, nagmana ng kasalanan. Imputation din yan. Imputation of sin. Mula sa kasalanan ni Adam, lahat tayo nagkasala. Ano sabi ni David? Blessed is the man whom the Lord imputed not sin. Bakit naman tayo nadamay sa kasalanang ginawa ni Adan? Are you with me? Alright? Kung may kapangyarihan tayo na huwag gumawa ng kasalanan, bakit tayo mananagot sa kasalanan ng iba? Kasi nga, yung doctrine of imputation. As by one man, sin entered into the world, and so, death by sin, and so, death pass upon all men for all. Ano ang kabayaran ng kasalanan? Kamatayan. Kanya sa pamagitan ng pagsalansang ni Adan, lahat ay nagkasala. Look at verse 13. For until the law, sin was in the world. Okay? May kasalanan na. But sin is not imputed when there is no law. Yun ang sinasabi ko kanina pa. Bago ibinigay ang batas kay Moses, may kasalanan na. Kanya lang, yung kasalanan eh hindi pa natin lubusang naunawaan at wala pa hindi pa ipinapataw sa atin ang kaparusahan kasi wala pang ang batas. Pero no magkaroon ng batas e eh, naipasa hindi lang ang kasalanan pati ang kabayaran ng kasalanan. Sabi diyan, sin entered into the world and death by sin. So death pas upon all men for all men have sinned. Look at verse 14. Nevertheless, death reigned from Adam to Moses, Adam to Moses. Lo, okay, even over them that had not sinned after the similitude of Adam's transgression, who is in the figure of him that was to come. All right. Kanya nga makikita natin, by virtue of imputation, kahit na hindi ka pa nagkakasala, lahat ng tao, ipinanganak with a sinful nature. Alright? Kanya nga ang pinag-uusapan ngayon, yung bata ba, yung baby, pag namatay, saan pupunta? Sa langit o sa impyerno? Bakit? Kasi, pinamana ang kasalanan sa lahat ng tao sa pamagitan ni Adan at namana ng lahat ng tao ang kabayaran ng kasalanan, kanya kamatay, kanya namamatay. Kanya ang tanong, pag yung bata ba namatay? Isama na natin, before the age of accountability yung sinasabing age of accountability, hindi natin alam kung anong age yon. Kahit na cute ang bata, pag alam niya na na yung ginagawa niya kasalanan, mananagot na siya sa ginawa niyang kasalanan. Pag namatay kahit bata pupunta sa impyerno. Mga kapatid, Bible yan. Hindi ko salita yan. Ha? Alright. Bakit? sapagkat as sabi diyan kahit na yung mga hindi nagkasala after the similitude of Adam's transgression who is in the figure of him sino yung him doon Jesus Christ that was to come remember Jesus Christ died in due time unang namatay si Adam una siya nagkasala na ipasa ang kanyang kasalanan sa lahat ng tao. Pero may mga tao na hindi nagkakasala personal. Pero bagamat hindi nagkasala personal, ay sabi ng Bible, nagmana ng kalikasang makasalanan. Kanya yung issue na before the age of accountability, kapag yung batang namatay, wala pang Uh, pagkaunawa kung ano ang kasalanan pag namatay sa langit. Pero pag siya ay alam niya na ang kasalanan, kanya nga, nagtatago na eh. Sino ang bumasag nung, ano, nung uh, uh sa sa, sa Sasabihin niya kahit na siya naka, hindi po ako mami ah. Nakita ko po yan. Basag na yan eh. Alright. Guilty na siya noon. Nagsinungaling na. May kasalanan na. Pupunta na siya sa impyerno. Ano nga niyo mga kapatid? Kanya nga, ito yung consistent do sa tinuturo. Nung sinaway ng mga apostol, yung mga bata, lumapit sa Panginoon. Nirebuke ng Panginoon. Bakit? Yung mga bata, dapat makaunawa ng salita ng Diyos kasi responsibilidad natin, hindi nga natin kasi alam kung ano ang tingin ng Diyos sa kanila eh. Kung sila ba guilty o hindi na guilty. Kasi kung guilty na, dapat na maligtas. Are you with me? Paano maliligtas? Sa pamagitan ng pagkaunawa ng salita ng Diyos. Are you with me? Alright? So, ano sabi dyan? Obvious that was to come. Ito na ngayon pag-usapan natin si Kristo. Look at verse 15. May, may, illustration ako sa verse 15. Yan ang ilagay ninyo. Ano sabi sa verse 15? But not as the offense, so also is the free gift. Yung, yung illustration ko ano na sa verse 15, pakita nyo. Sabi dyan, but not as the offense, so also is the free gift. Okay, tingnan nyo dyan ha hindi lang sa pamagitan ng pagsalangsang o ng kasalanan. Kung paanong pumasok ang kasalanan, ang ibig sabihin ng verse 15 ay ganito, kung paanong pumasok ang kasalanan, ganun din papasok ang alin. Ang free gift. Ano yung free gift? Yung justification na pinag-uusapan natin kanina pa. Sabi ng Bible, for if, sapagkat if through the offense of one, offense of one, offense of Adam, many be dead. So, comparative, pero hindi lang comparative sapagkat yung salitang much more. Alright? Kung paanong yung kasalanan pumasok sa pamagitan ni Adan, Much more. Mas higit pa. The grace of God and the gift by grace. O pinapaliwanag. Which is by one man. Sino yun? Jesus Christ hath abounded unto many. Ano ang ginawa mo para ikaw magmana ng sinful nature? Ano ang ginawa mo para ikaw hindi lang magmana ng sinful nature kundi magmana ng kamatayan na dapat hindi tayo mamamatay sapagkat ang kamat, ang kasalanan nagbunga ng kamatayan Anong ginamaw mo Wala Pero sabi ng Bible ganun din much more The grace of God the gift by grace which is by one man, sino yun? Jesus Christ hath abounded unto many. Kung paanong by imputation, sa so, wagita ng kasalanan ni Adan, nagmana tayo ng kasalanan. Ganon din, sa gagawin ni Kristo, mas higit pa ang mangyayari na tayo ay ano, magmamana ng gift by grace through Christ. Alright? Verse 15. O, tingnan niyo mga kapatid. Verse 16. Verse 16. Meron din akong uh, illustration diyan. In na Bible. Yan ang ipakita niyo. From here on. Okay? Ano sabi diyan? Verse 16. And not as it was by the sin, by one that sinned, so is the gift for the judgment was by one man to condemnation But the gift is of many offenses unto justification. Alam niyo mga kapatid, tingnan niyo lang yung illustration, paano ko pinresent. Maintindihan natin eh. Sabi dito, and not, hindi kagaya, not in the manner of, as it was by one that sinned. So is the gift. So, pinag i uh, comparative pero yung later e eh, mas mataas sapagkat not as it was hindi kagaya so mas virtuous yung ginawa ni Kristo kesa sa naging konsekwensya ng ginawa ni Adan yan ang ibig sabihin yan for the judgment was by one Adam to condemnation. Yun, judgment daw isa e sa pamamagitan ni Adan, pumasok na ang ibinunga, ano? Condemnation. Pero listen to this. But the free gift is of many offenses. Hindi lang sa kasalanan ng isa. Kasi, nung pumasok ang kasalanan at kamatayan sa atin, isa lang ang responsibilidad dun eh. Eh tayo, lahat tayo nagkasala eh. Are you with me? Kanya, masigit ito. Yung free gift, sabi ng Bible, pati na yung ginawa natin, many offenses had been covered unto what? Justification. So, nakita nyo ah, yung imputation and justification. Look at verse ah, uh, 17. Meron din ako illustration doon. Verse 17. For if by one man's offense, death reigned by one, much more they which receive abundance of grace and of the gift of righteousness shall reign in life by one, Jesus Christ. Kung titignan ito ng iba, comparative. Pero alam niyo mga kapatid, hindi kum hindi plain comparison ito eh. Kasi sabi ni dito sa pagkat kung sa pamamagitan ng kasalanan ni Adan, man's offense, death reigned by one, yung by one diyan si Adam, sa pamamagitan ng kasalanan ni Adan, ang kamatayan ay naghari o nagbunga o nagkaroon ng kapangyarihan sa lahat ng tao, hindi comparison ito eh. Much more. Ginagamit lang na illustration dahil imputation din ang issue kung paano inimpute sa atin ang kasalanan ni Adan, ganun din, i-impute sa atin the righteousness of Christ. Are you with me? Much more. Mas nakahihigit. day which receive. Receive what? The abundance of grace and of the gift of righteousness. Ano sabi diyan? Shall reign in life by one Jesus Christ. Sa pamagitan ni Adan, naghari ang kamatayan sa lahat ng tao. Pero sabi ng Bible, much more kung ikaw ay naligtas sa so magita ng pananampalataya sa pananampalataya sa Kristo. The abundance of grace was in you. The gift of righteousness ay nagbigay sa atin. At ang sabi ng Bible, we shall reign in life by one, which is Jesus Christ. Hindi magahari ang kasalanan sa atin, gaya ng kay Adan. Tayo magahari kasama ni Kristo. Are you with Reign in life by what paano tayo magmamana ng kaharian ng Diyos kung may kasalanan tayo nauunawaan ano niyo mga kapatid so by doctrine of imputation and justification eh nakikita natin na uh, masigit ang posibilidad na kung paanong by imputation of sin tayo ay uh, uh, nahatulan at ang kamatayan ay pumasok, eh ganoon din mga kapatid. The imputation of the righteousness of Christ. Two more verses and we are done. Verse 18. Therefore. Therefore, as by the offense of one judgment came upon all men to what? Condemnation. Even so, imputation parehas na wala nang morso even so ganun din by the righteousness of one the free gift came upon all men unto justification of life yung kasalanan ni adan by virtue of imputation sabi ng bible tumanggap tayo ng offense at sabi ng Bible, judgment unto condemnation. Pero sa pamagitan ni Kristo, sabi ng Bible, righteousness came upon all men unto justification of life, life eternal. Verse 19, For as by one man's disobedience many were made sinners so by the obedience of one. Adam, first Adam, uh, first Adam, Jesus Christ, second Adam. So by the obedience of one, Jesus Christ, shall many be made righteous. Alright? So, what uh, 20 and 21, meron din akong illustration dyan. 20 and 21, Moreover, the law entered that the offense might abound. Kasi i ng law ang kasalanan. But where sin abounded, grace did much more abound. Remember, yung unrighteousness of man commended the righteousness of God. That a sin has reigned unto death, even so, might grace reign through righteousness unto what? Eternal life by Jesus Christ our Lord. Pakiflash nyo nga sa screen. Yung uh, susunod na, ver na, ano, na verse dyan. Yung susunod na verse dyan. Uh, yung sinabi ko dyan. Yung uh, Colossians 2.13. Ah, tingnan nyo mga kapatid. Ah, uh, di na tayo magtatapos ha. Two, two verses. Colossians 2.13. Ilagay nyo sa isipan nyo yung doctrine of imputation and doctrine of justification. Kung na-miss nyo lahat, huwag nyo i-miss itong dalawang verses na ito. Colossians 2.13. And you, being dead in your sins, and uncircumcision of your flesh, hath he what? quickened, made alive. Pag sinabing quickened, made alive. Together with Him, Christ. Kasabi ng Bible, hath quickened together with Him. Si, ang Diyos ang nagbigay ng power of resurrection kay Kristo. Kung si Kristo resurrected, sabi ng Bible, we are quickened together with Christ. Paano ginawa ng Diyos yun? Pakiguhitan nyo sa inyong Bible having forgiven you how many? All your trespasses. Mga kapatid, naniniwala ba kayo na ang Biblia salita ng Diyos? Naniniwala ba kayo sa Colossians 2.13? Naniniwala ba kayo sa lahat na napag-usapan natin sa Romans chapter 3, 4, and 5, Doctrine of Imputation, Doctrine of a justification forgiven how many pag nagkasala ka bukas hihingi ka pa ng tawad o hindi na ano sa palagay niya pag magkasala ka mamaya magkasala ka bukas hihingi ka pa ng tawad sa kasalanan yung bang all doon kasama yung kasalanan mo bukas? Bakit ka hihingi ng kapatawalan sa kasalanan? Pinatawad na. See? Kung alam ninyo ang salita ng Diyos, hindi tayo mabubuhay sa takot. Ligtas pa kaya ako? Nagkasala na ako? The Lord hath forgiven you all trespasses. Kanya nga, pagka humingi tayo ng tawad sa Diyos sa kasalanan natin ngayon, sasabihin ng Diyos, iniinsulto mo ba ako? Pinatawad ko na yan eh. Ano pang hihingi mo ng kasalanan? By the way, balik tayo sa definition ng justification. Hindi ka lang pinatawad, justification is Just as if we, you and me, had sinned not. Are you with me? Balik tayo sa original default prior to the death of uh, sin of Adam. Justified. Ano yung last verse. Ano yung last verse. To wit, 2 Corinthians 5:19. To wit. That God was in Christ, reconciling the world unto Himself. Ano sabi diyan? Not imputing. Kaya sabi ko sa inyo, yung imputation, yung kasalanan ni Adan na ipasa sa atin. Kanya nga kinocompare the sin of one unto justification, the righteousness of one unto justification. The sin of one, unto condemnation. The obedience of one, unto uh, uh, justification. Sabi niya, not imputing to us our trespasses and hath committed unto us the word of reconciliation. Kung ikaw ay ligtas, dapat alam mo, kung bakit kaligtas. At kung alam mo kung bakit kaligtas, dapat ginagamit ka ng Diyos para ikaw makapagturo ng kaligtasan sa iba. Sapagkat unto us was committed the word of reconciliation. Alam niyo mga kapatid, kung hindi ka hindi ka makapagtuturo nito. Kanya nga ang relihiyon performance-based gawin mo to, sundin mo to, kanya lahat ng church, merong bataya. Alam niyo mga kapatid, ito lang po ang aking uh, regret. Kung nabigyan ako ng pagkakataon, kung nabigyan ako ng pagkakataon, ang kandasana ng pagsasama natin. Alam niyo kung bakit. Kasi prior to me learning about this. Para sa ikal ako eh. Kasi yun ang orientation ko. Yun ang turo ko. Performance based. Dapat magpakita ka ng kabanalan. Yung sariling gawa mo na ikaw ay makonsider na banal. Hindi lang sa harapan ng Diyos, kundi sa harapan ng tao. Hindi yun ang turo ng Bible. Kung tayo ay pinatawad na sa lahat ng ating kasalanan, maiintindihan natin kahit kung bakit kahit naligtas, magkakasala. At kung siya'y nagkakasala, hindi natin ikukondem. Are you with me? Magkakaroon tayo ng pagkakaroon. Now, itinuturo ko ng maayos ito sapagkat itong doktrina na ito, hindi po ito dapat magbunga. Nang, ayun naman pala, pinatawad na ako sa lahat ng aking kasalanan. Eh dapat ngayon, eh kahit pala anong gawin kong uh, kasalanan, ligtas pa rin ako. Hindi yan ay ni Apostle Paul. Basahin natin ang uh, chapter 6, chapter 7, chapter 8. Chapter 6 is the power and the penalty of sin. Chapter 7 is the circumcision of Christ. Pinagihiwalay ang ginagawa ng laman, uh, maapektuhan ang ating kaluluwa. Romans chapter 8, kung ano ang ibubunga ng buhay ng isang taong mananampalataya sa pamagitan ng power of the Holy Spirit. Kanya ang tanong, pag nagkasala ba tayo, yung 1 John 1.9, buksan niyo yung 1 John 1.9. Ano sabi ng Bible? 1 john 1 9 last verse and then we will close in prayer First john 1 9 if we confess our sins he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Consistent ba to sa napag-aralan natin sa Romans chapter 3, 4, and 5? Tayo ba pinatawad na o papatawarin pa lang? Pinatawad na ba tayo o papatawarin pa lang? Pinatawad na, di ba? Sabi ng Bible, justified. Mas higit pa kayo sa pagpapatawad eh justified just as if we sin not. Eh bakit merong if we confess? Hindi kasi for the body of Christ yan. That is for Israel. Sapagkat ang Israel, mga kapatid, is performance-based. Yung faith nila dapat maipamuhay nila sa pamamagitan ng pagsunod salita ng Diyos during the Old Testament babalik yan sa ganyang panahon after the church age. After the dispensation of the grace of God. Kasi ang first John magagaguid sa mga Hudyo during the days of tribulation. Anong i-confess na kasalanan ng mga Hudyo? Yung kasalanan na pinatay nila si Kristo na kanilang misaya. Are you with me? kanya hindi applicable sa atin yan. Kaya sasabihin niya, i-confess our sins. Meron pa magtuturo, pagsisihan mo ang lahat ng iyong kasalanan para ikaw maligtas. Paanong lahat? Tanda mo lahat? Tanda mo lahat? Sino ba ang taong nakapagsisi ng lahat ng kanyang kasalanan? Hindi yun ang turo ni Apostle Paul. Kanya lahat tayo inalipin ng turo ng relihiyon mga kapatid. Hindi yan ang turo ng Bible. Kanya marami akong kaaway sa social media sapagkat ang turo ko, Bible. Ang turo nila, tradisyon. Alin ang paniniwalaan mo? Turo ng tao o turo ng Diyos? Kung naniniwala ka sa salita ng Diyos, mga kapatid, the Lord has forgiven all your passes. Ano pa ang ihihingi mo ng tawad? E pinatawad na lahat. Kasi, kung hindi pinatawad ang lahat ng iyong kasalanan, makinig kayo mga kapatid, makinig kayo. Kung hindi pinatawad ang lahat ng iyong kasalanan at namatay ka bukas nang merong kang kasalanan, hindi ka pupunta sa langit. Kasi may kasalanan kay, pero dahil tayo ay justified in the eyes of God through the righteousness of Christ which He did on the cross of Calvary. Mamatay ka bukas kahit merong kang kasalanan. Sabi ng Bible, yung kasalanan na yon, kahit ano man yon, pinatawad na yun eh. Hindi na magiging hindi na pwedeng gamitin kahit na ng jablo para sabihin sa Diyos. May kasalanan niya nung mamatay. Sabi ng Diyos, justified na yan eh. As if that man did not sin. Are you with me? Kanya ano sinasabi ko kay Joseph noon? Magpapakamatay ako. Hindi ako mawawala ang kasalanan ko pag nagpakamatay ako. Bakit? Kasi kahit yung kasalanan na yon, kasalanan talaga yon, pinatawad na rin yun ng Diyos eh. Pero kanya lang, sabi ko nga sa inyo, maging maingat tayo sa pagtuturo nito kasi hindi lisensya ito para gumawa ng kasalanan. Next topic 'yan. Romans 6, 7 and 8. Lord, maraming maraming salamat po. Salamat po sa biyaya ng kalikasan. Salamat po hindi lamang sa kapatawaran ng kasalanan but imputing to us who believe in the finished cross work of Jesus Christ, His righteousness, and we have been justified in your sight, as if we never had sinned. Lord, maraming maraming salamat po. Tulungan niyo po na mapanghawakan namin ang uh, salita mong ito. Tulungan niyo po, Panginoon, na uh, ito ay uh, Maibahagi namin sa marami na this is really the good news that the good news is you are not imputing to anyone now in the dispensation of the grace of God to anyone his sin because the sins of the world have been dealt with by the Lord Jesus Christ on the cross of Calvary. Depende na lamang po yan kung pananampalataya na namin ang iyong salita. Pero walang tao na, mam, na mamamatay at pupunta sa impyerno dahilan ng kanyang kasalanan. Kung meron man tao na pupunta sa impyerno, it is because of unbelief. He did not believe the finished crosswork of the Lord Jesus Christ at Calvary. So, Lord, tulungan niyo po kami. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ito po ang hiling dalangin sa so pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Maraming maraming salamat po sa mga nakasama namin sa live stream. Thank you very much for your time. We are signing off. Gampanan po natin ang ating uh, Sunday morning uh, worship pre-will offering.